Magsabi ng Praise the Lord. May isa pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal po si Praise God. Mulit walang pinakamatang sa pagpuri, paglahati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal pa Jesus, and of all honor. Dupli pagalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamahal pa Jesus, Praise God. Sa ating kagalang-galang evangelista, Pastor Willie Salmeda, Praise God. Dubling paggalang at pagrespeto rin po sa ating assistant Pastor Lina Comon Alibida, Praise God. Sa kanilang hindi malilimutang mga aral at turo na iniwan sa ating Praise God, na nandun maminumahal sa kanilang pagtuturo, pag-aaral maminumahal. Iminulat po tayo sa buong katotohanan ng Praise God. At narito tayo maminumahal na kilala natin ang Diyos na buhay sa ministeryong ito, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Praise God, at sa kanilang maminumahal, mga pagtuturo maminumahal. Dito maminumahal na inakita natin, maminumahal ang grabing mga himala, mga pagpapala na nagagaling, nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God. At nagpapaabot din po tayo maminumahal ng magandang hapon na po through the whole family of Almeida Children. Praise God. At maging sa lahat maminumahal natin maminumahal, iniibig din po ang ating mga beloved workers sa pangangasiwa po natin beloved Ordin Preacher Kuya Buboy Nier at katuwang kanyang mahal anak, ating beloved Sister Divine Nier, Praise God, maging sa kanilang mga kasama, maminumahal, ating kanilang mga katuwang, mga beloved workers, at sa lahat po maminumahal ng ating mga minamahal din po, iniibig ng ating mga beloved kapatiran, maging sa lahat maminumahal ng ating mga minamahal din po, ang naabot o nakakarinig ng tinig ito sa ating mga kapitbahay. Praise God. Magandang hapon na po sa ating pinakamalapay Praise God. At maminumahal, maging sa lahat maminumahal ng nakakapanood po maminumahal ng ating live webcast. Praise God. Sa Facebook, sa YouTube. Praise God. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, Praise God, especially po maminumahal sa mga baguhan po natin maminumahal na dinadagdagan maminumahal na mga nanonood po ng ating live webcast, Praise God, na rin po maminumahal. Magandang oras po dyan sa inyo at muli, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapit, Praise God, na muli maminumahal, Praise God. Tayo magsasagawa natin pananambahan maminumahal ang ating Miyerkules, Praise God, na pananambahan dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Dito po kayo nanonood, maminumahal nating banal gawain, Praise God, na muli tayong magpupuri sa ating pinakamalapit na masayang awitin at mga malumani na awitin, Praise God. Sa bagay na ito, dito natin inimbitahan ang pinakamatamis at banal na presensya ng ating pinakamamalapay Diyos. Praise God. At sa pagpatuloy gawain na rin di po maminamahal, masaksi niyo rin po ang mga pinagpalang magpapahayag ng kailang mabuhayin banto kung paano po kumilos ang ating pinakamamalapay Diyos sa kanilang buhay, nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malubhang magkaramdaman, nilutas sa mabigat ng problema, at sa mga oras to sa kanilang pagpapatuloy sa pagdalo. Praise God. Sila'y pa'y nagpapala na, diyan niyo po yan maririnig sa portion po ng pagpapatuto. Praise God. At sa pagpatuloy gawain na rin din po, Praise God, ang pag-awitan muli ng ating beloved na Finest Choir na rin po muli nating imbitahan ang pinakamatamis sa malang presensya ng ating pinakamamalapay Jesus, ang siyang bawat nagpapalakas sa bawat isa sa atin. Praise God. At sa pagpatuloy gawain, maminamahal na rin din po ang papaliwanag po sa pagbigay ng mga kasampung bahagi at handog. Praise God, na dito na maminamahal na lahat ng mga Kristiyano pinagpapala ng lubos. Pinangako ng ating pinakamalapay ang triple blessing na pagpapala, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Praise God. At sa pagpatuloy gawain, Praise God, na rin din po ang huli, maminamahal yung yugto. Praise God, yung pangangarap ng salita. Nasabi nga ng ibang lingkod, maminamahal, kung tayo literally kumakain ng mga pagkain na nakapagpapabusog ng ating physical na pangangatawan, nakapagpapalakas, Praise God, kinakailangan din po ang ating spiritual na aspeto ay kumain din po maminumahal ng salita ng ating pinakamalapay Jesus. Praise God, yung pagkain ng salita ng ating pinakamalapay Jesus, yung pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban, ang kanyang mga pinag-uutos. Praise God, na dito maminumahal, hindi lamang dito, Praise God, sa dakong ito, sa ating chapel maminumahal, maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan, ipinamumuhay po natin ang ating ang banal na salita ng ating pinakamamalapit. Praise God, yun po yung pagkaing spiritual. Praise God, palakpakan po natin ang ating pinakamamalapit Jesus. Praise God, nasabi pa ng ating pinakamamalapit Jesus na wag natin pabayan ang ating pagkakatipan na kagaya ng ugaling iba, kundi lagay tayong mag-aralan sa isa't isa, lahat ng mamalas na malapit ng araw. Ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapit Jesus. Praise God, narito maminumhal na talagang hindi na natin alam ang mga nangyayari sa ating kapaligiran. Praise God, na nandun maminumhal sa mga oras to, sa taong ito, Praise God,
Nariyan po maminamahal na talagang grabe maminamahal ang mga nangyayari sa ating mga kabaligiran. Praise God. Talamak na po yung bigla-bigla na lang mayroon pong itinutumba. Praise God. At nariyan din po maminamahal ang kaguluhan, maminamahal sa iba't ibang dako, maminamahal, nagkakaroon ng mga sigalot, maminamahal. At yung iba naman po maminamahal talagang praise God na doon tumataas po yung tubig, maminamahal na hindi nila alam kung saan nagagaling, maminamahal. Maging ang mga matulubhas sa mga siyensya ay nagugumhila na kaya ang ginawa nila maminamahal ay sabi nila na lang ginawa nila yung climate change, praise God, para maminamahal, matuldukan, maminamahal yung pagbabago, maminamahal. Ngunit sa lahat ng mga Kristiyano maminamahal ay hindi naguguluhan o naguguluhanan. Bakit maminamahal? Ito'y tanda lamang maminamahal na nalalapit na ang pagbabalik ng ating pinakamamahal pa Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal pa Jesus. Kaya anong gagawin ng mga Kristiyano maminamahal? Tayo maghanda, maminamahal, pag-araw po ng banal gawain. Praise God, ang kanyang banal na gawain ating pinakamahal pa Jesus. Tayo dadalo maminamahal, tumungo tayo sa kanyang banal na gawain. Praise God, upang magpasalamat, maminamahal sa lahat ng mga biyaya at magpapala, ang pag-iingat sa araw-araw, maminamahal, na ginagawa ng ating pinakamamahal pa Jesus. Praise God, kaya sa oras maminamahal, hindi ko na masyadong kapahabaan ng praise God, ang papaliwanag ng praise God na tayo po'y dadako na sa ating pag-uumpisa, maminamahal. Bago tayo mag-umpisa, maminamahal, tayo po muna'y muling manalangin sa ating pinakamahal pa Jesus. Tayo maminamahal magtaas ng dalawang kamay, maminamahal bilang tandang pagsuko sa ating pinakamahal pa Jesus, praise God, upang maminamahal, nariyan maminamahal ang gabay, patnubay ng ating pinakamahal pa Jesus sa ating pagsasagawa ng kanyang banal na gawain. Praise God. At sa mga oras to, tayo manalangin sa ating mahal pa Jesus, praise God. Dakilang pala po ng Ama, Diyos, at magpanasalat ang pinakamahal pa Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Sa malhating pagdating ng mga kapatiran, sila pinag-ingatan mo po, mahal pa Jesus, sa kanilang paglalakbay. At narito kami ngayon, mahal pa Jesus, na nagkatimpon-tipon, na nagpapakumbaba, nagkakaisa, na rin humingin habag kapaturan sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan ng bawat isa na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamahal pa Jesus, ugasan mo kami yung dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo minsan pa. Itindadalain po namin sa pangkalatang panalangin po na aming kagalang-galang ibilin sa Pastor Willie Salalmeda. Malampay Jesus, langisan mo po ang bawat itong balagawain sa simulain sa pag-MC. Opening prayer, pag-awit ang Matiyopon Song Solemn Song, sama mo kami sa bawat pagpupuri. Ibuhos yung matamis sa mga presensya sa aming kalagitnaan. Dito kalakasan po niya sa paglilingkod sa iyo. Narin din po malapay sa Hallelujah. Langisan mo rin po ang mga pinagpalang magpapahayag ng kanilang mga buhay, patutuo paano ka kumilos kanilang buhay, nagbago kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilataas sa bigat ng mga problema, at sa mga oras sila pinagpapala mo na, malapay Jesus, lahat na kailangang ipapahayag ng mabuhay, patutuo, i-anoint mo ito, bilang malapay Jesus pa sa aming mga kapatiran po namin, na rin na nanonood po ng aming live webcast, lalo na sa mabaguhan po namin na nanonood po ng aming live webcast. Sila rin po'y makumberte at kung meron pong mga banal gawain na malapit po sa kanilang mga tahanan, sila dumuroon at sila makapiling makasama po namin sila sa paglilingkod sa iyo. Malabas na rin po, lang siyempre po, ang pag-aawitan po ng ating mga beloved finest choir, malapahins na rin po haluan sa kanilang mga papuring awit na iaalay. Ano yun po itong malapahins bilang muling daloy na yung matamis sa mga presensya sa aming kaligitnaan. Malapahins na rin po, lang isang rin po ang magpapaliwanag po sa pagbigay, malapahins ko pong bigay ng mga talata ng kanilang ipapaliwanag, malapahins Jesus na rin na ito'y pinangangako po ng triple blessing ng pagpapala, malapahins na lalugtig itong pagpapalang spiritual na dito malapahins sa mga Kristyano, lalo na sa mga sa mga kapatiran na rin na hindi pa po nakakasunod sa bagay na ito. Hipuin mo kanilang mga puso at mga isipan, malapit sa laba, upang sila rin po'y pagpalain mo na ito'y pinangangako po mo sa kanila, malapit sa laba, na higit pa sa kanilang mga inasang mga biyaya at magpapala. Langisan mo rin po ang huling ito, balagawain, pangangaral, malasilta. Ikaw po magbigay ng mensahe na aming pag-aaralan haluan sa hapong ito, sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya sa aming malapit sa laba. Pagpalain mo po yung balagawain sa simulain ka sa matapos, samahan mo kami pinakamalapay sa at sama-sama pong sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pangkalatang panalangin ng kagalang-galang ibling sa Pastor Willie Salamida, abay nyo kasout in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa oras na manal, tayo po yung magpatuloy sa ating pagpupuri sa ating pinakamalapay, praise God, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama,
Gumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming patuloy papalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy papalain ang mga buhay namin. Yes, Lord, hallelujah. Ang mga buhay namin. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapangan mo, O Diyos, dakila sa lahat. As we God obey your spirit, work within us. As we God obey, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we gave. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end, and they're new every morning, new every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who I'm wanting. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus they are good. The loving kindness is better than life.
the loving kindness. It's better than life. My lips shall praise thee. That's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee. That's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for this Jesus beyond today. I live for this Jesus. Oh, come what may. That sweet old Spirit will I obey. I live for those Jesus beyond today. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee. That's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee. That's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living, everything to be. I'll do sickle bands me, and who will salvo. Is the joy of living, it's everything to be. Jesus, the joy of living, it's everything to be. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to be. I will do sickle bands me, and the world is I'll go. Is the joy of living, it's everything to be. Jesus, the joy of living, it's everything to be. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to be. I will do sickle bands me, and the world is I'll go. He's the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, he's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He keeping sun. Don't storm louder, yeah, the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And so people pray, such a people pray, I can count on Him to the very end. Don't storm louder, yeah, the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, we're keeping song.
Don't storm louder against the sky. Oh, what a heavenly realm. I'll just keep rusty battle. He would never fail. And the people pray. Such a faithful friend. I can count on him to the very end. Don't storm louder against the sky. Over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumangyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Manaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagi pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. Jesus save and gives me, he's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. Jesus save and keeps me, he is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. Jesus save and gives me, he is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. But Jesus save and gives me, he is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. Jesus save and gives me, he's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. As for me, I will behold the face and right in his stance. I will be satisfied with no with a lightness. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy peace and righteousness. I will be satisfied when I am with the likeness I want to be. Just like you, Father Lord. As for me, I
I will behold thy face. As for me, I will behold thy peace and righteousness. I will be satisfied when I am made greater likeness. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy fame. Aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw ang Diyos ay kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw ang Diyos ay kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw ang Diyos ay kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Road, storm, cloud, dark in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's the faithful friend, such a faithful friend. I'm count on Him till the very end. Road, storm, cloud, dark in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He road, storm, cloud, dark in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's the faithful friend, such a faithful friend. I count on Him till the very end. Road, storm, cloud, dark in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's the faithful friend, such a faithful friend. I count on Him till the very end. Road, storm, cloud, dark in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Oh, this the light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, I'm gonna let it shine. Oh, this the light of mine, I'm gonna let it shine. Oh, let it shine, shine, shine. Oh, let it shine. Come to my Father's house.
to my Father's house, to my Father's house. Oh, come and go with me. To my Father's house, there's a sweet, sweet door. Surely I'll be there in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Oh, surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet door. This is the light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this is the light of mine, I'm gonna let it shine. Oh, let it shine, shine, shine. Oh, let it shine. Oh, come and go with me to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Oh, come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet door. Surely I'll be there, surely I'll be there in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Oh, surely I'll be there, surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet door. Ang munting ilaw ko o pagliliwanagin, o pagliliwanagin, o pagliliwanagin. Oh, ang munting ilaw ko o pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. At tatakpan ko ba o hindi pagliliwanagin, o pagliliwanagin, o pagliliwanagin. O tatakpan ko ba o hindi pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Ang munting ilaw ko pagliliwanagin, o pagliliwanagin, o pagliliwanagin. Oh, ang munting ilaw ko pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. O tatakpan ko ba o hindi pagliliwanagin, o pagliliwanagin, o pagliliwanagin. O tatakpan ko ba o hindi pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Walang imposible sa ating Diyos, o kayang-kaya niyang gawin ang lahat. O kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo, inaasam, higit pa sa'yo, hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo
sobra-sobrang pagpapalay tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. O kahit hirap sa tingin mo, kahit hirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapalay tanggapin na. Ibibigay ng Diyos, mga pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapalay tanggapin na. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbang. Oh Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, ilaan sa banal na gawain mo. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbang. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibang ng mundong magulo, ako'y patuloy
na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lamang. Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lamang. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lamang.
Sabihin man nila ako'y isang panatiko, at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan kung sa kalangitan, at di sa pangarap lang lamang. Okay, ng halaman kay gandang tingnan ng ulang, gandang tingnan ng ibon na nagliliparang. Pakinggan mo ang agos tubig sa batis na nagbibigay ng himig sa hangin. Sila'y bahagi ng sanlibutan na nakikita sa araw-araw. Tulad ko at tulad ko, sa kanila'y may naglalang na dapat nating pasalamatan. O kay gandang tingnan ng halaman, kay gandang tingnan ng ulan, kay gandang tingnan ng ibon na nagliliparan. Pakinggan mo ang agos ng tubig sa batis na nagbibigay ng himig sa hangin. Sila'y bahagi ng sanlibutan na nakikita sa araw-araw. Tulad mo at tulad ko, sa kanila'y may naglalang na dapat nating pasalamatan. O kay gandang tingnan ng halaman, kay gandang tingnan ng ulap, kay gandang tingnan ng ibon na nagliliparang. Gan mo ang agos ng tubig sa batis na nagbibigay ng himig sa hangin. Sila'y bahagi ng sanlibutan na nakikita sa araw-araw. Tulad mo at tulad ko, sa kanila'y may naglalang na dapat nating pasalamatan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama
nadarama ko sa buong katawan. Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa buong katawan. Buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo'y umawit ng haleluya, si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo'y umawit ng haleluya, si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo'y umawit ng haleluya, si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo'y umawit ng haleluya, si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo'y umawit ng haleluya, si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo'y umawit ng haleluya, si Jesus ay buhay. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo'y umawit ng haleluya, si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo'y umawit ng haleluya, si Jesus ay buhay. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. O kain ang pagmasdan ng kanyang tanawin, Diyos ang pinupuri natin. Ko'y masaya pagkasama ko kayo, tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit, tunay na tahanan natin. Atin ang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli pang magkahiwala. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. O kain ang pagmasdan ng kanyang tanawin, o ako'y masaya pagkasama ko kayo, tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit, tunay atin ang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo,
sa Diyos umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, o kain ang pagmasdan ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Buong awit sa kalipay, diha sa Ginoo. Buong awit sa kalipay, diha sa Ginoo. Og dayguntang Diyos, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah, mo palakpak sa kalipay, diha sa Ginoo. Mo palakpak sa kalipay, diha sa Ginoo. Og dayguntang Diyos, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah, mo singgit sa kalipay, diha sa Ginoo. Mo singgit sa kalipay, diha sa Ginoo. O dayguntang Diyos, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah, bulukso sa kalipay, diha sa Ginoo. Bulukso sa kalipay, diha sa Ginoo. O dayguntang Diyos, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah, mulukso sa kalipay, diha sa Ginoo. Mulukso sa kalipay, diha sa Ginoo. O dayguntang Diyos, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah, mo awit sa kalipay, diha sa Ginoo. Mo awit sa kalipay, diha sa Ginoo. O dayguntang Diyos, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah, mo pakpak sa kalipay, diha sa Ginoo. Mo palakpak sa kalipay, diha sa Ginoo. O dayguntang Diyos, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah, musinggit sa kalipay, diha sa Ginoo. Musinggit sa kalipay, diha sa Ginoo. O dayguntang Diyos, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah, mo singgit sa kalipay, diha sa Ginoo. Mo singgit sa kalipay, diha sa Ginoo. O dayguntang Diyos, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We are rejoice, let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it.
This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad for this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad, for this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo magsaya at purihin siya, Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo magsaya at purihin siya, Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo magsaya at purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Try to beat way for the victory, try to beat way today. It will keep you still rejoicing as you travel on life way. Oh, let the top move out, let the beat move in, let the soul ride out, let the joy begin. For we don't turn down, you're sure to win. Try to beat way today, try to beat way for the victory, try to beat way today. It will keep you still rejoicing as you travel on life way. Oh, let the top move out, let the beat move in, let the song ride out, let the joy begin. For we don't turn down, you're sure to win. Pride of faith with today. Oh, mine, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cheery, mine, Jesus is mine. Mine all the time, oh, yes, is mine. Oh, mine, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cheery, mine, Jesus is mine. Mine all the time, oh yes, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting is the word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting is the word divine. Every promise in the Bible is mine.
mine, mine, mine. Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm teary, mine, mine, mine. Jesus is mine. Mine all the time, oh yes, is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting is the word divine. Every promise in the Bible is mine. The Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting is the word divine. Every promise in the Bible is mine. Sons of God, march forward. When the power of Jesus is. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For the more than conquer His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. I'm the ivy, He's the potter, I am the clay. He's the oil, I am the vessel. I am the traveler and He's the way. I am the song and He's the music. I am the love and He's the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who take His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For no more than conquer His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Is the oak, I am the ivy. He's the potter, I am the clay. He's the oil, I am the vessel. I am the traveler and He's the way. I am the song and He's the music. I am the love and He's the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who take His name. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Happy, happy in the Lord. Praise God, I am a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Happy, happy, happy. Happy in the Lord. Praise God, I am a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Happy, happy, happy. Happy in the Lord.
Praise God, I am a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Everybody you to know, everybody you to know, everybody you to know. Oh Jesus sweet. Everybody you to know, everybody you to know, everybody you to know. Oh Jesus sweet. He's the lily of the valley. He's the bright morning star. He's the of 10,000. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Oh Jesus sing. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Oh Jesus sweet. He's the lily of the valley. He's the bright morning star. He's the beast of 10,000. Everybody ought to know. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For His place and for His to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For His place and for His to praise His wonderful name. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. It's bubbling
bubbling, bubbling in my soul. I'm singing, shouting, for Jesus save me whole. Some people understand it, for Jesus save my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus save me whole. Some people understand it, for Jesus save my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus save me whole. Some people understand it, for Jesus save my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus save me whole. Some people understand it, for Jesus save my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord po. Dito po nagtatapos ang mga sayang awitin at tapoy darakos sa mga makalangit na awitin at tayo pangungunahan ng ating beloved elder, beloved Janjan Aquino. Amen. Praise the Lord po. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, bago tayo pagtuloy, praise God, tayo muli manalangin sa ating pinakapang Sus. Dagil magpala pong mga Diyos, ang pagkasal at pinakapang Sus, kami napupuri ng papasalamat sa mula ating pagdatingin ng mga kapatiran. Narito, pinagkakatan po sila sa kanilang paglalakbay, pinarating mahati sa mga gawain. Narito kami sa mga oras do, sa pag-awit ng mga na awitin. Minsan pa, malapang Sus, bawat awitin po ng papuring awit, malapang Sus. Lang sa mo po ito, hallelujah, bilang daloy na mo ito, pinakamatay sa malprosensya sa aming kaligitnaan, dahil kakasalo po namin sa paglilingkod sa iyo, malapay, sama mo kami sa bawat pagpupuri po namin, malapay, susatapahan mo kami, iningatan, pinarating mo lahat sa malgawain, gawin din po sa alin mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, na nagsasagawa ng aming Merkulis sa mga oras to, pakaingatan po lalo ng mga kapatiran po namin, na maglalakbay, magagaling pa sa malayang lugar, para tingin mo lahat sa balgawain malapang sa sama-sampung sinasaway lahat ang urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran at hadlang sa pagdaman ng pagtibig sa malapasensya sa unat pangkalatang panalangin kagalang-galang malapasensya Evangelista Pastor Willie Salameda habang yung kasal in Jesus name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa oras ng QG. Hallelujah. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpagkailanman tulad. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, samahin ka magpagkailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa,
Iaalay sa wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sa mahingga magpakailanman, buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Pangako'y mahiningan, ibuburihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sa mahingga magpakailanman, buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ibuburihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ibuburihin ka. O Diyos, sa puso ko'y malaghan. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, ikaw ang lakas sa akin. Masaya akong sa aking tungkulin, dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay. Magkapapanday sa iyong pag-ibig, ikaw ang lakas sa akin. Masaya akong sa aking tungkulin, dumating man ang pagsubok, wala
lahat magkapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Anak, nagpapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Ba't di mo ang iyong nadarama? Mga panghihirap mo, pagluha, ngayon ba aalis ka pa? Bakit mong pagbabalik ko'y malapit na? Anak, sa akin ay lumapit ka. Sa bisig ko ikaw mamahinga. Luluboy hiling sa aking ngipin, hindi na puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Ba't di ko ang iyong nadarama? Mga paghihirap mo, pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Bakit mong magbabalik ko'y malapit na? Anak, sa aking
ay lumapit ka at sa bisig ko ika'y mamahingan. Huluboy hindi sa aking bibig, pindig ng puso ko'y iyong marinig. Handang labis kitang ibig. Handang sa atin ay lumapit ka at sa bisig ko ika'y mamahingan. Huluboy hiling sa aking bibig, pitig ng puso ko'y iyong marinig. Handang labis kitang iniibig. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging dapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos, sa atin siya'y nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos, sa akin siya'y nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos, sa akin siya'y nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos, sa akin siya'y nagmamahal.
kay palad ko sila, nakilala kita. Sa buhay ko, ikaw ang nagpasilang. Sa kalungkutan, naramay ka sa tuwina. Sa tuwing ako'y may pagsubok na nalulumbay, O Jesus, ikaw ang iwat kumakapal. Pag-ibig mong tapat, wagang sandalisan. Sa akin lagi mong pinadarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalan ay inibig. Ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo, na magtigat binuwing sa buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang hubas, hawa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Kay Palos Ludan, nakilala kita. Sa buhay ko, ikaw ang nagpasigla. Sa kalungkutan, naramay ka sa tuwina. Sa tuwing ako'y may pagsubok na nalulumbay, O Jesus, ikaw ang umaliw at kumakapal. Pag-ibig mong tapat, wagas at dalisan. Sa akin lagi mong pinadarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalan ay inibig. Ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo, na magtigat binuwing sa buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang hubas, hawa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalan ay inibig. Ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo, na magtigat binuwing sa buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang hubas, hawa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Bakit may pagsubok? Bakit dinadala sa puso? Hinuhubog, dinadalisay upang tumibang baking tunay.
sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok. Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit pinilibo ako iyong malibit na nalalambing sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinilibo? Bakit pinilibo ako iyong malibit na nalalambing sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? Bakit may pagsubok? Bakit naranasan sa buhay hubog? Dinadalisa upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit pinili mo ako iyong malibit na nalalambing sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako pinili mo? Bakit pinili mo ako iyong malibit na nalalambing sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maako ng kaawa. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagpapantay,
upang ako'y hindi maatangnan kaaway. At kung dumalaging ang aking kahinaan, Ikaw, Jesus, Ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulubog, di mo akong binibigon. Isang tawag sa'yo, dumanandag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, Ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ang kasama. Higit sa kanila, kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli ako nagbabalik. Narin ka, kahit na anong nangyari. Patawad mo sa akin ay laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. Hanggang lumalaping ang aking kahinaan. Ikaw, Jesus, Ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulubog, di mo ako binibigon. Isang tawag sa'yo, tumanatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, Ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi matinas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas yan sa siyo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi ba rinaras ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas yan sa iyo. Sa aking paglakad sa landas ng buhay, kay raming pagsubok ang iyong mararanasan. Subalit kay bigat man ng lungkot ng nadarama, ang iyong mga mata ay puno na ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi ba dinaras
ng lahat ng tao. Baba ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas dahil sa siyo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya. Kahit kay bigat pa ng iyong dinala, paligid mo man lipas ng kadiliman, lakas niya'y sasayo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi baritanas ng lahat ng tao. Kapag ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas dahil sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi baritanas ng lahat ng tao. Kapag ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya sa siyo. Dati ko pa nag-isa, kahit mayroon pang mga kasama, kay layo naman ang dami nila. Kay tagal, hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, ikaw lamang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. Oh, salamat nakilala kita. Dati ako ay para bang nag-isa, kahit mayroon pa mga kasama, kay layo naman damdamin nila. Hidaghan, hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating
ang pagmamahal niya natunay sa akin. O Jesus, Lord, hallelujah. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala na iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. Puri ka, Diyos. Oh, salamat, nakilala kita. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. Oh, salamat, nakilala kita. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Lord, puri ka, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon na nalalaman ko na sa iyo may halaga. Oh, salamat, puri ka, hallelujah, makita. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Puri ka, hallelujah, ang aming nagmahal sa ang sagot sa aming dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako may halaga. Oh, salamat, nakilala kita. Dati ako ay para bang nag-isa, kahit mayroon pa mga kasama, kay layo naman damdamin nila. Kay dagdag hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal
niya natunan sa akin. O Jesus, Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay na sa iyo ko'y may halaga. Oh, salamat, nakilala kita. Oh, Jesus, Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman na sa iyo ko'y may halaga. Oh, salamat, nakilala kita, magpagkatatag, huwag mapilan, palaging sumasagan sa gawain ng Diyos, magpagkatatag, huwag mapilan, palaging sumasagan sa gawain ng Diyos. Huyabang alam natin nasa Diyos na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Huyabang alam natin nasa Diyos na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Sadyang kailapit po sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ang pagsama ko, oh Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, puso sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis kong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa iyo. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin
hallelujah. Ikaw, kay sarap humawit, awiting makalagi. Puso mo'y hubindak sa tuwa, sa kalang ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong hinaawit, nagbumunyi pa rin sa langit sa tuwa, sa kalang ligaya. Mga awiting makalagi, ibang ligayang siyo'y kapit, ligayang lumasan. Anumang awiting makasalimutan, ang buhay namin doon ay nagdurusa. Ngunit di masila ng masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Sa bagay na di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa din. Ang lahat ng bagay aalang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magkagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify people of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him and to praise. We come to praise our God. We come to praise Him and to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ alone, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of Christ Jesus, and tell me who can stand before. In the name of Christ Jesus, we have the sure victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, glory, glory. We hallelujah, yes, so. And I for me, oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, glory, glory. We hallelujah, yes, so. And I for me, well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Him and Him, praise the Lord, Him and Him, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, Him and Him, hallelujah. Praise the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, send the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit, send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. Living for Jesus, that was life but more. Serving, following Him, hallelujah.
living out life as all life at home. I know it's since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with him. He makes my happy house sing. Walking the safest way, happening born. Living for Jesus my King. Living for Jesus the best life at all. Serving, following him, hallelujah. Living out life as no life at all. I know since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with him. He makes my happy house sing. Walking the safest way, happening more. Living for his my King. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise his holy name. Praise the Lord, Praise his holy name. Praise the Lord, praise his holy name. Praise the Lord. Praise his holy name. Jesus is my Savior, praise his holy name. Jesus is my Savior, praise his holy name. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. praise the Lord, praise the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless his bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless his Praise the Lord. Everybody say, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Kung paano nasa langit at gayon din sa lupa, mga minamahal. Ang ginagawa ng mga nauna na po na ating mga pinagpalang mga kapatid sa pananampalataya magmula nung unang panahon sa mga oras na ito, ang ginagawa po sa langit, mga minamahal, ito pong ginagawa natin ang nag-aalay ng mga papuring awit, pagsamba pa sa salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ngayon, narito po tayo, bakit natin pinapapurihan, pinasasalamatan, mga minamahal, sa pamamagitan ng hain ng ating mga labi, mga minamahal, mga papuring awit, mga minamahal. Ito po yung pangalawang yugto po ng ating sasagawa, mga minamahal, na buhay na patutuo, mga minamahal, na napapatuo ang Diyos ay buhay at hindi siya nagbabago noon, ngayon magpakailan-kailan pa man. Siya ang nagbabago ng buhay ng tao, nagpapagaling lahat ng uri ng karamdaman, wala ng kagalingan, mga minamahal, nagbibigay ng kapayapaan, nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Kaya mga minamahal, mapalad po kayo mga minamahal na pinagpala ngayon, mga minamahal, dahil po sa karunungan ng tao, mga minamahal, dahil high-tech na po talaga mga minamahal, nasunod po ang banal na kasulatan na lalago ang kalaman ng tao bago dumating ang ating pinakamamahal na Panginoon sa uling araw na ito. Mga minamahal, sa pamamagitan po ng internet, mga minamahal, sa ating live broadcast, mga minamahal, ang sabi po ng banal na kasulatan, hindi lamang tayo upang manatili, mga minamahal, sa katatag ng ating pananampalataya, kung bakit po tayo nagpapatuto, mga minamahal, kundi ay ihag natin sa buong mundo daw, mga minamahal. Kaya po mapalad po kayo, minamahal ko mga kapatid, na magpapatuloy sapagkat ang inyong mga patutunan ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, iahayag natin sa buong mundo. For God so loved the world, gave His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish but have everlasting life.
magkakaroon daw mga minamahal ng kaligtasan, mga minamahal ng kagalingan, mga minamahal kung sino man maniniwala sa buktong na anak, mga minamahal ng kapayapaan, mga minamahal ng pag-iingat, pagliligtas at magkakaroon pa siya ng buhay na walang hanggan. Yan po lahat ng tao iniibig ng mahal na Panginoon. Kaya po sa ating mga baguhan, sa ating live broadcast, nga minamahal sa amin po, marami pong gumaling sa panonood ng television, maging sa radio program, ang tinig namin naririnig na siya nagpagaling sa aming karamdaman, sa aming panonood, mga minamahal dahil sa pananampalataya, mula na rin mga minamahal sa ating minamahal na magulang po natin, mga minamahal na sila po ang pinili, hinirang na mahal na Panginoon kung bakit tayo po, mga minamahal, pinagpapala, tinutugon yung ating mga panalangin, mga minamahal. Bago po ang lahat, mga minamahal, malaya muna akong magpaabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo lamang po, mga minamahal. At doble, ating naalala, mga minamahal, I always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Linas C. Almeida, naan po sa atin magpakailan-kailan pa man. Mga minamahal, maging sa kanilang anak, mga manugang nga po sa lahat natin minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak, beloved Sister Bain, sa inyo po mga minamahal kong kapatid, ating beloved, kasama po natin sa inyo po, minamahal kong mga kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga baguhan, sa mga bisita, welcome na welcome po kayo, mga minamahal, sa gawain po ng ating pinakamamahal na Diyos na buhay, mga minamahal, sa pamamagitan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang sabi po ng banal na kasulatan, ang pangaral, ang pananalita, mga minamahal kaluwatian na mahal na hindi sa pamamagitan po ng mapamikahit na salita ng mahal na Panginoon, kundi sa patutuo ng Espiritu at ng kapangyarihan, mga minamahal, upang wag daw masalig ang ating pananampalataya sa karunungan ng tao, kundi sa patutuo at ng kapangyarihan ng Diyos, mga minamahal. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang salita, mga minamahal, na ang lahat lupa lilipas na dapat ang kanyang salita ay mananatili, magpakailan-kailan pa man. Kaya po, mga minamahal, ating mga minamahal na kapatid po, maganda po, mga minamahal ang ating kapatid na pinagpala po na magayag ng kaluwatian ng ating pinakamamahal na Panginoon na ginawa po sa ating mga kapatid, sa ating lahat, mga minamahal. Lagi po nating isipin, laging bago ito, mga minamahal, natin pagsawaan, mga minamahal. Sapagkat ito'y gawa ng mahal na Panginoon, hindi sa ating sarili, mga minamahal. Kaya po, ang una po magpapatuto po dito, mga minamahal, ating beloved brother Talir Tawaran po, mga minamahal, sundan po siya nating beloved sister. Pangalawa po, Sister Corazon Juan, at ang pangatlo po, mga minamahal, ating beloved Sander de la Cruz po, at ang panghuli po, ating beloved Sister Salvacion de la Cruz po. Tulad po ng dati, maximum po tayo ng 7 minutes, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang unang magbabahagi, mga minamahal na pinagpalang kapatid po natin, ating beloved brother Tarin Tawaran po. Sundan po siya ng ating beloved sister Corazon Juan po, mga minamahal. Praise the Lord po, purihin po ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, purihin po ang ating dakilang Diyos na po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Bago po ang lahat ng pinakamataas na papuri, paglulahati at pagsambay, tayo sa ating pinakalapay Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Napipigay din po ako ng dubling paggalang respeto sa ating parents in the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Sa ating kagalang-galang na pastor. Hallelujah. Praise the Lord. Evangelist Will Distrada Almeida. Hallelujah. Praise the Lord. Sa ating assistant pastor Lina C. Kumon Almeida. Hallelujah. Praise the Lord. Pagbati din po sa buong Almeida family. Hallelujah. Praise the Lord. Ganon din po sa mga beloved workers, sa inyo po mga kapatiran, baguhan, manitatiyan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Hallelujah, Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakalapang Jesus sa pagkakataon na Hallelujah, Lord, na pinagkaloob muli para sa ipapasalamatan. Hallelujah, Lord. Ganun din po sa mga webcast viewers. Hallelujah, Lord, pagpalang hapon po. Nais ko lang pong balikan, Hallelujah, Lord, kung paano kayo pinagpala sa banal na gawain ito, Hallelujah, Lord. Way back 1994, na magkakilala ang aking beloved ama sa banal na gawain ito, hindi sa anumang naghahanap siya ng katotohanan, kundi naabot kami ng
prayer na ating kagalang-galang na mahal na Pastor. Hallelujah, Amen. Lord. Praise Sa the dako Lord. po ng Lipanto, hallelujah, Lord, liblib na po yan, hallelujah, Lord, na kung saan may mga churches na dambuhalang relihiyon din na nakatayo dyan. Pero nung panahon na naabot kami ng mga beloved manggagawa dyan na sinasabi nila dito sa gawaing to na ang Diyos ay nagpapala, nagbabago ng buhay, nagpapagaling ng karamdaman na Lupis Lord. Lahat po yan na aming nakamtan na Lupis Lord sa Amen. Praise the Lord. banal na Thank you so gawaing much, to, Lord Lupis Jesus. Lord. Alam po mga minamahal, aking beloved father ay may taglay na acute ulcer, matagal na panahon na Lupis Lord, nandyan na iniinda niya po yan kasi malaki yung sugat sa kanyang paa. Nung binata daw po yan, binata ang aking beloved ama, ayon sa kanyang kwento, Lupis Lord, habang nagsasaka siya sa kanilang nagsasaka siya sa kanyang bukirin, Lupis Lord, andyan na hinahanap niya kung saan yung dugo kasi may nakikita siyang dugo sa lupa. Andyan na wala namang siyang sugat sa kanyang paa. Andyan na namalaya niya na lang na sa kanyang pagdura may halong dugo yan. Kaya matagal na panahon hanggang sa lumabas kaming mga tatlong anak niya. Andyan na taglay-taglay niya yung karamdaman na yan na lupus Lord. Umakilala kami sa panalagawaing to, taliwas sa turo ng tao. Andyan na andun na nung nagpa-counsel siya, sabi ng beloved manggagawa, mag-alay siya ng ayuno, Lupis Lord. Andyan na sabi na aking beloved ama sa kanyang kabaguan, ano po ba yung ayuno? Andyan po na tinuro sa panalagawaing to na hindi ka kakain, Lupis Lord. Andyan na pagkikipag-ugnayan sa ating pinakalapisus, Lupis Lord, pagpupuri, Lupis Lord. Andyan po na sabi na aking ama, paano ako magpapasting bawal sa aking malipasan ng gutom. Pero andyan po na sabi nila, sa banal na gawaing to, tinuturuan tayong manampalataya sa ating dakilang Diyos sa Lupis Lord. Sa kanyang pag-ayon o Lupis Lord, nandyan na hindi karakadaka pinagaling ang kanyang karamdaman na Lupis Lord kasi may layunin na ating pinakalapisus. Ang pinagkaloob ng ating dakilang Diyos ay ang pagbabago ng kanyang buhay, Lupis Lord. Ang kanyang dati-dating bisyo na inuman yan na tinanggal ng ating pinakalapisus, Lupis Lord. Salamat sa ating pinakalapino, hallelujah. Naging ilaw po siya ng tahanan ng Lupis Lord, hallelujah. Ang kanyang high blood na madaling magagalitin na tao, andyan na tinanggal ng ating pinakalapisus. Hanggang sinama niya kami mga anak niya, andyan na masaya po kaming sumasama sa kanya. Bagamat ang aming dinatnan na kapatiran, andyan na tatatlong pamilya, pero pag nagpuri po kami, andyan na sa kabagan ng ating dakilang Diyos, sa nadalangin nating kagalang-galang mahal pastor, andyan na ang presensya ng ating dakilang Diyos kumikilos po sa aming kaligtaan na Praise Lupis the Lord. Thank you so much, Hanggang sa Lord dumating Jesus. yung time na nagtataka na aking beloved ina, sabi niya, bakit ang saya-saya niyo mag-ama kada umuwi kayo, parang Praise wala the tayong Lord. problema andyan na. Sabi niya, pwede ba akong sumama sa inyong pinupuntahan? Hanggang sa buong pamilya kami tinawag ng ating dakilang Diyos. Ganon din po, galing kami sa hikaos na buhay, sobrang hirap, pero sa banal na gawain to, sabi nila, patuloy lang kami dumalo hanggang sa patuloy kami dumalo. Dumating yung time, Lupis Lord, na nakapagtapos din po ng pag-aaral, nagkaroon rin po kaming magkakapatid ng kanya-kanyang trabaho. Ayan ay pagpapalang lubos na pinagkaloob ng ating dakilang Diyos, Lupis Lord. Marami pa pong pagpapala ang pinagkaloob ng ating dakilang Diyos, bagamat kulang tayo sa oras, kaya susunod na lang po. Kaya hanggang dito na lang po, pinapasalamatan ng ating dakilang Diyos, pagpapalang material, financial, physical, at higit sa lahat, pagpapalang spiritual. At ang kapurihan, paglulat at pagsamba ay tayong sa ating pinakalapis po lamang. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Makinig po tayo na mainam mga minamahal sa mga bisita, sa mga baguhan, sa mga webcast viewers. Kung paano mga minamahal, yung paglilingkod ng ating mahal na kapatid hanggang sa makapitya pa yung tagumpay, mga minamahal katugunan ng panalangin, mga minamahal. Kaya tayo po sa mga nangit ng lulupay pa, yung stili po ng pagpapatuto, dinggin niyo po yun kung paano pinalukdan bawat nagpapatuto dito hanggang sa makamtan nila, mga minamahal, lubos na kagalingan, lahat ng mga kahilingan, mga minamahal. Kaya makinig po tayo mainam, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Corazon Juan po, mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved brother Sander de los Santos po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papupuri, paglulahati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Sus. Dobling paggalang po sa ating pong beloved, mga magulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Sus, mga alaala po na iniwan po na ating pong beloved Honorable Pastor Wildo Estrada Almeida, sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating pong Almeida family,
sa inyo, sa ating pong mga pastoral, beloved pastoral workers, sa inyo pong lahat po ng mga kapatiran, sa mga baguhan datihan, magandang hapon po sa ating pong lahat. Amen. Praise the Lord. Ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at binigyan po ako ng pagkakataon na maipayag ko po yung kabutihan na ginawa po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon simula po nung nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Taong 1994 po, nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa gawain pong ito, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, noon po, marami po akong taglay po na karamdaman. Andiyan po yung paniniki po na aking dibdib, pananakit din po na aking ulo, maging po sa aking likod. Yung sakit ko po na matagal ko po itong tinaglay, simula po nung dalaga hanggang nag-asawa, nagkapamilya, yung sakit ko po na anemia po, na bawal po magpuyat po. Subalit maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon simula po nung napabautismo po ako sa tubig, sa pangalan po na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung sakit ko po na bawal magpuyat. Ako po ay lubusang pong pinagpala po kasi po kung sa makasanlibutan po, bawal po talaga po ang magpuyat. Subalit, sinubukan po namin na mag-overnight simula po nung taong po yung sa kahabagan po natin po pinakamalapay noon at nakakasunod po sa kahabagan po ng malapay noon sa kanyang kalooban, nakakadalo po ng 3 beses sa isang linggo. Kinahabagan ko po ako ng ating po pinakamamalapay noon na wala po akong tinake po na kahit isang gamot po. Ako po pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa pangunang panalangin po ng ating pong mga magulang sa malapay noon. Isa po ako pinagpala po ang aking buong sambayan po. Dumating po yung time po na taong din po yun, dumating po yung nagkaroon po ako ng mga pasa-pasa sa aking katawan na akala ko noon pag may isa, dalawa po, pagdarating po yung monthly period ko po. Subalit, sa taong po yun, malalaki na po at hindi pa po natatanggal po yung umiitim, mayroon na naman po panibago. Kaya sabi ko po sa atin po pinakamamahal na Panginoon na alam ko po na ang sakit po niyo na ito po ay sign po ng leukemia na kahit marami kang pera, kung wala ka sa malapay noon, hindi ka mabubuhay. Masasabi ko po, kasi po sa taong din po yun, mayroon din po akong kasabayan po, doon po sa aming pong barangay na ganon din po ang sakit niya. Alam niyo po, hindi po siya nakakilala sa malapay noon, subalit ako po kinabagan, pinagpala po, nakilala ko po ang ating po pinakamalapay noon, Jesus, kasi po, yung taong po yung taga sa amin po ay matagal na buwala. Subalit, maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa nandito po ako sa inyong harapan na maraming taon po na dinugtong po. Ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Espiritu po nyo, 1994 po. Ngayon, 2025 po. So, mahigit 30 years po na dinugtong po ang aking buhay. Kaya ko pinapupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa naabot ko po ang taong po ito na loobin po, ako na po yung magsi-65. Andiyan po yung kalakasan po na pinakakaloob niya ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ko pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na bagamat minsan dumarating po panlulupay-pay, subalit napakabait po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na pinapaalala po, makabutihan, makagalingan po. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Bagamat po ulit-ulit ko po ito sinasabi na, alam niyo po, naranasan ko po na hindi po sumunod po sa kanyang kautusan sa pamamagitan po na pagbibigay. Alam niyo po mga minamahal, noon po, pinarating po aking mga anak sa dako po ng ibang bansa. 4 sila po na pinarating po ng ating po pinakamalapay na susubalit. Alam niyo po, pagdating na po ng pandala, inuna ko po, magkabilaan po yung mga pinabayaran ko, mga utang ko po. Alam niyo po, sabi ko po, magtanong po aking mga anak, kung may pera, wala na, wala pang isang linggo, wala na po sa aking palad.
Alam niyo po, sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, simula po nung nangako po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na bahala na ang para sa mahal na Panginoon, para sa mahal na Panginoon, alam niyo po, sa kabagan po, na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, simula po nung sinunod ko po at nangako po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, alam niyo po, ang saya-saya pala po kung wala ka pong utang na kahit na ngayon po iisa na po yung aking anak na nagpapadala. Subalit maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na totoo po ang pagbibigay, susi po ng pagpapala. Amen. Alam niyo po mga minamahal, noon po talaga pong wala po kaming kahit tricycle po, kahit isa na nagnirinta po kami noon sa taong din po yun. Subalit hindi po namin tinignan po yung kahirapan po na aming pong buhay. Sabi ko po, hintayin ko po ang kalooban po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pagpapalain din po kami. Alam niyo po, hindi po ako tumigil sa kapapanalangin na pag dito po sa pulpito, pag tayo po ay hihingi, wag na lang pong second hand. Alam niyo po, sinubukan ko po. Humingi po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na sabi ko po, kung ito po ay kalooban mo, pagkalooban mo po kami ng masasakyan na baga mayroon na po kaming tricycle po, natig-iisa na po sa kabagan po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang kapurihan sa mahal na Panginoon. Tig-iisa na po ang aking mga anak na mga lalaki ng mga tricycle po. Amen. At Praise the Lord. humingi Thank you din so much. po uli ako ng ating po pinakamamahal na Panginoon na bigyan kami po ng brand new po na sasakyan. Alam niyo po, pinagkaloob po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na pinagkaloob po kami ng L300 na brand new po sa kahabagan po ng ating po Praise the pinakamamahal na Panginoon. Ito po yung Praise the nagagamit Lord. po namin sa banal na gawain, maging po, kasi po noon po gusto ko po pag pupunta po tayo ng Maynila, meron po kami magagamit. Andiyan po, pinagkaloob po ng ating po pinakamamahal na Panginoon sa ginagamit din po sa pagninegosyo, pagbibusiness na pag-spray po ng mangga. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala po na pinakakaloob po, maging po sa akin po mga minamanahal na mga anak, sa kanila pong pagtatrabaho, andyan po ang pag-iingat, paggagabay po na ating po pinakamamahal na Panginoon. At kung pinapupuri na salamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon, pinasasalamatan ko po ang nakaraan po na nung April 26 ay yung panalangin po namin na may kasal po ang aking bunso. Naganap po, kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon po ang nag-provide po ng mga pangangailangan ng lahat po. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Loobin po, luluwas po kami ng Baguio po. Bukas po, igaganap po yung child dedication po ng aking apo po at first birthday po. Ako po humingi po ng pag-iingat po ng ating po pinakamamahal na Panginoon na magbabiyahe po kami mamayang gabi po sa kahabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon. Andiyan po ang pagbabayad po lahat po ng paggastos po doon po sa dako ng Baguio. Kaya ko pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa mga papapalang pinakakaloob po, papapalang physical, material, financial, lalugit po ang papapalang spiritual hanggang dito na lamang po. Ang lahat po ng kapurihan, pasalamat tanging po sa ating po pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Tinan niyo po mga minamahal, ang ating mahal na kapatid, mayroon po siyang leukemia 1994 mga minamahal. Hanggang sa mga oras na ito, lumipas ang maraming taon mga minamahal. Lumipas ng 31 mga minamahal ating kapatid, pinagpala, pinagaling na mahal na Panginoon. Patuloy na nagpapatutuo mga minamahal. Patuloy na naglilingkod mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. So, ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa may mga karamdaman na may mga tayong na po mga minamahal, mga karamdaman wala pong kagalingan mga minamahal, lumapit po kayo mga minamahal, katulad ng aming kapatid, may sakit na leukemia, lumipas ang 30 taon na rito, nagpapatubuhay na buhay at malusog na malusog mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Sander de los Santos po, mga minamahal. Sander de los Santos po. Praise the Lord. Brother Sander po, de los Santos. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hindi po yata handa ang ating kapatid, mga minamahal. Habang naghahanda po ang ating mahal na kapatid, tatawagan ko na po ang ating beloved Sister Salvacion de la Cruz. Huling magbabahagi po ang ating mahal na kapatid, ating beloved Sander de los Santos po, mga minamahal. O kung nariyan na po siya, okay po. Praise the Lord po. Kung sino mong mauna sa kanila, mga minamahal. Praise the Lord po. Ating beloved Brother Sander de los Santos po ang susunod, mga minamahal. Sundan po siya na huling magbabahagi ating beloved Sister Salvacion de la Cruz po, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal pa ng Cruz. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal pa ng Cruz. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamatas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsambatang sa ating pinakamamahal na Paninsula. Hallelujah. Praise the Lord. Doble galang po sa ating Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida. At atin din pong inaalala ang kanilang turot, aral po. Akin din po sa ating beloved Assistant Pastor Lee na si Almeida. Aking din po binabati ang kanilang mga minamahal na anak. Sa inyo po mga minamahal na nanonood sa live webcast viewer, sa inyo po lahat mga minamahal na kapatiran. Hallelujah. Ganyan din po sa lahat po ng elder, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, ganyan din po sa ating beloved Sister Vines. Mapagpalang hapon po sa inyo pong lahat, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ako po yung nakakilala sa mahal na Peningsus po, mga minamahal, sa pamamagitan lamang po ng TV program po. Aking maalala lang po, mga minamahal, nung ako'y magka-college, mga minamahal, talagang ako'y walang magawa, ako'y napahilig sa panood ng TV, mga minamahal, hanggang sa minsan nadaanan ko ang banal na gawain, mga minamahal, sa TV, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, dyan, nakahiligan ko ng panoorin, mga minamahal, hanggang sa napakabuti ng mahal na Peningsus, mga minamahal. Ako'y binigyan ng desire sa aking puso na ako'y apuntaan ko po ang banal na gawain, mga minamahal. Ako'y nakilala ko ang banal na gawain sa mga minamahal. Ako'y hinanap ko po ang banal na gawain, mga minamahal, sa dahong dyan po mo sa Mamarlaw po, mga minamahal, hanggang sa may Lukban po, mga minamahal. Hanggang sa una kong dalo, ako po ay nagpabautismo, mga minamahal, hanggang sa hindi rin nagtagal, mga minamahal, gawa ng kabataan noon, mga minamahal. Talagang buwan lang din siguro akong nakadalo, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, talagang hindi rin ako nagtuloy sa banal na gawin. Ako hinapahiwalay, mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, talagang nandyan hanggang sa natutong magbisyo, hanggang sa ako'y mag-college, mga minamahal. Talagang nandyan ang pag-inom halos araw-araw. Hindi kami halos walang araw, mga minamahal, na kami hindi lasing lang sa marijuana, hanggang sa kami nangungursunada, mga minamahal, sapagkat dati rin, mga minamahal, ako'y napasama sa isang fraternity dito sa San Carlos, mga minamahal, hanggang sa walang kapayapaan, mga minamahal, hanggang sa ako'y nakapagtrabaho. Hindi ako nakapag-graduate, mga minamahal, dahil sa aking pakikipagbarakada, hanggang sa naisip ko ako'y magtrabaho, mga minamahal. Ako'y napadako sa Cavite, mga minamahal, hanggang sa doon na ako natuto, mga minamahal, ng gumamit na tinatawag na drugs, mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, grabe, halos gabi-gabi pagkatapos ng trabaho mag-iinom buong araw, hanggang sa kami magdadrugs, hanggang sa papasok pa, mga minamahal, kinabukasan. Grabe ang bisyo na yan, mga minamahal, hanggang sa ako'y umuwi dito, mga minamahal, sa Pangasinan, mga minamahal, year 2012, kung hindi ako nagkakamali. Akala ko ang bisyo na yan maiwasan, mga minamahal, ngunit nagpatuloy pa rin, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang dalawang beses, mga minamahal, sa isang gabi, mga minamahal. Talagang naalala ko ang banal na gawain, mga minamahal. Talagang bagamat ako'y lango sa drugs, mga minamahal, talagang nagpaalala ang mahal na Peningsus, mga minamahal. Ako'y nanood ng YouTube, mga minamahal. Talagang ako'y napaluhan, mga minamahal, talagang hanggang sa mga minamahal, binigyan ako ng desire sa aking puso na manumbalik, mga minamahal. Year 2016, mga minamahal, talagang hinanap ko muli ang banal na gawain, mga minamahal. Talagang ako'y dumalo, mga minamahal.
talagang mga minamahal, nandyan pa rin ang vision na yan. Ngunit ako'y binigyan ng pagkakataon, mga minamahal, na ako'y baguhin, mga minamahal, narito sa inyong harapan, mga minamahal. Ang mga drugs na yan, mga minamahal, pag-inom, paninigarilyo, talagang inalis na sa akin, mga minamahal. Kaya Praise the Lord. napakabuti ng mahal na Panginoong Isus, mga Amen. minamahal, Praise sa the lahat Lord. ng oras sa atin, mga minamahal. Gayon din, mga minamahal, aking papurihan ng mahal na Panginoong Isus, pasalamatan, mga minamahal, sa kanyang pag-iingat sa akin dati-rati, mga minamahal. Talagang nung ako'y napaiwalay, napakaraming disgrasya, mga minamahal, talagang nandyan naranasan kong tutukan ng baril, tutukan ng sumpak, mga minamahal. Ngunit talagang may plano palang mahal na Panginoong Isus, mga minamahal, sa akin, mga minamahal. Bagamat nung time na yan, ako'y napaiwala, ako'y kanyang pinag-ingatan, mga minamahal. Talagang sa una, dalangin ng mahal na Pastor Will Distradal, mga minamahal, ako'y kanyang panumbalikin, mga minamahal, sa banal na gawin. Kaya aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoong Isus sa kanyang pag-iingat sa akin, mga minamahal. Hanggang dito na lang po, pinawatas ng pagpuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patotoo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang huli magbabahagi, ating beloved sister Salvacion de la Cruz po, mga minamahal. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng papapalang hapon na po sa ating mga minamahal na kapatid. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri at pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil binigyan niya po ako muli ng gintong pagkakataon upang siya ay papurihan at pasasalamatan bagamat hindi Amen. man po Praise the karapat Lord. dapat. Hallelujah, hallelujah. Ako po, alalahanin ko po mga minamahal, ang kadakilaan, ang mga himala, hallelujah, na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, kabutihan, mahal na po yun, nung panahon na na-stroke po ang aking beloved husband. Hallelujah. Nandiyan na po na akala po namin wala na po yan ang kanyang buhay. Nandiyan na po na, hallelujah, nangingitim na po ang kanyang bibig. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan nga po na yung kanyang oxygen po nawawala na po. Hallelujah. Bagat pinaisip po ng ating pinakamal na Jesus. Hallelujah. At sa turo ng ating beloved pastor na pagdating po, hallelujah, sa kagipitan, nandiyan nga po nababangitin po natin ng 3 bisis ang hallelujah, praise the Lord. Yan po ay nanumbalik ang kanyang, hallelujah, ang kanyang hininga, hallelujah. Thank you, Lord Jesus, hallelujah. Amen. Praise Maraming the Lord. salamat sa ating pinakamahal na Jesus. Hindi pa po mga minamahal nagtapos dyan, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, na ano po siya, nakamalay na, nandiyan nga po na naging normal na po, hallelujah, hallelujah. Subalit, ang aking beloved daughter po, hallelujah, hallelujah, na sabi po na dalhin na daw po sa hospital, hallelujah, para malaman po kung ano yung kalagayan, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bagamat ang aking beloved husband, ayaw po yan pumayag dahil po, dahil pinanghahawakan niya po ang salita na ating pinakamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, nung dinala na po namin sa hospital yan, nandiyan na po na, hallelujah, nasa emergency, hallelujah, sinusuri po yan, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na kanyang busis, iba na po, hallelujah. Habang tinatangong niya po, nandiyan na po na parang pasigaw na po ang kanyang salita, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na maya-maya, nandiyan na hindi na po niya maangat ang kanyang kaliwang balikat, ganun din po ang kaliwang binti, hallelujah, hallelujah. Nandiyan po nagmamadali po yung mga nurses, suriin, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, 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 tulog po yan, hallelujah, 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 hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na po Jesus dahil po, hallelujah, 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 hallelujah. Nandiyan nga po na hindi pa po
huli po, hallelujah, nandiyan na po na, hallelujah, sa kanyang mga lab test po, nandiyan na po na nakitaan ng kanyang lab test na sa kanyang CT scan po, malaking blood clot po sa kanyang ulo. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan po na pagdating po ng 5 days, nandiyan po na tulog po yan. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na sinusuri po lahat. Hallelujah. Nandiyan po na yung kanyang cholesterol po na sobrang taas. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na pagdating po ng 5 days, nandiyan na po na sobrang sakit po ang kanyang ulo na hallelujah. Grabe po ang kanyang nararamdaman. Nandiyan na po na hallelujah. Hallelujah na nanaginip na po yan. Hallelujah. Na hallelujah. Na tapos nakikita na po ang kanyang katawan sa hospital bed. Hallelujah. Ang kanyang kaluluwa po parang hallelujah. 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 Nawawala na po yung kanyang kaluluwa, tapos nakikita niya po ang kanyang katawan. Hallelujah. Subalit, hallelujah, nakarinig po siya ng isang busis na sinasabi, "Anak, bumalik ka sa iyong higaan at ang lahat ay gagawin ko pong normal." Hallelujah. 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 Nandiyan na po na maya-maya pagsuri po ng nurse, nandiyan na po na kanyang dugo naging normal na. Hallelujah, hallelujah. Tapos nandiyan na po na nagising na po siya. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Nandiyan po na umiiyak. Hallelujah. Hallelujah. Humihikbi po yan sa iyak. Nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil binigyan po siya ng buhay muli. Hallelujah. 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 Nandiyan na po na unti-unti na po siyang pinagaling na ating pinakamahal na Praise the Lord. Thank you so much, Hallelujah. Sister Jesus. Dahil po, nung time na yon, grabe po ang kanyang kalagayan. Humingi po kami ng backup prayer po sa main. Ganun din po dito sa, hallelujah, Pangasinan, San Carlos City, Pangasinan Outreach po. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Dahil sa kagalingan na yan. Hallelujah. Dahil sa unat dalangin ng ating beloved pastor. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako pinagpupuri, pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil po ng time ng pandemic. Isa rin po sa aming pamilya po nagkaroon ng karamdaman na COVID-19. Nandiyan nga po na aking beloved husband, na aking beloved daughter na panganay. Ganun din po ang iyong abang lingkod. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po nakaranas po kami mga sintomas ng ubot sipon. Hallelujah. Nandiyan na po na aking beloved husband, na aking beloved daughter ay dinala na po sa hallelujah, hallelujah. Dinala na po sa facility ng hallelujah. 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 7 araw po yan. Hallelujah. Hallelujah. Subalit ako po ay nagpupuri. Pasalamat sa ating pinakamahal na Jesus. So nagdalangin naman na pastor. Dahil po yan ay pinagaling din po kami lahat. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinamahal na Jesus. Hallelujah. Pinaparipurihan ko rin po, pasalamatan natin pinakamahal na Panginoon dahil sa kabutihan, mga himala, mga ginawa niya po sa aming buhay, sa mga pagpapala, sa kalakasan po namin paglilingkod. Ang lahat ng po yan ay aking pinapasalamatan. Hanggang dito na lang po mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, kadakaliaan, pagparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya kayo po, mga nanonood po, mga baguhan, mga minamahal. Kung mayroon kayong high blood, delikado po ito. Pag sinumpong, kung kumatos po kayo, wala na. Hindi na kayo makakalakad, mga minamahal. Kung kumatos kayo, maaring ikamamatay ninyo, mga minamahal. Kung nagkaroon na po, kumatos kayo, nagkaroon na po ng blood clot, mga minamahal. Sigurado, dead po, mga minamahal. Sapagkat ang karamdaman po ay bunga ng kasalanan, kaya lumapit po kayo dito mga minamahal, mga manonood upang mapatawad ang inyong kasalanan, yung karamdaman na kamamatay, papawiin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang lahat na tagumpay, katugunan ng panalangin, lahat ng kabutihan na natatanggap natin, mga minamula na rin sa panalangin ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, mga minamahal. Yan lahat ng kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakila, magpasawalang hanggan sa ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Umawit po tayo mga minamahal, samahan po natin ang ating beloved Finest Generation Choir sa kanyang papuring awit. Bago po
Umawit ang ating mga minamahal na choir. Umawit muna tayo sa papuring awit sa mahal na Panginoon. We got to glorify His name. Got to glorify His name. Got to glorify the name of the Lord. We got to glorify His name. Got to glorify His name. Got to glorify His name. Got to glorify the name of the Lord. We got to glorify His name. Got to praise Him. Got to praise Him. Where's the Lord? Coming King. Gotta praise Him. We gotta praise Him. Gotta praise our coming King. Glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, our Lord. Got to praise Him, praise Him. Got to praise our coming King. Yeah, praise the Lord. Got to praise Him, got to praise our coming King. Glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, our Lord. Jesus Christ, our Lord. Jesus Christ, our Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved finest generation choir. Praise the Lord. Our Father,
Tinitingnan mo bawat lakad ko. Tuwing naglilingkod, hinahanap mo. Napatawad mo anumang kasalanan ko, aking Jesus. Tinitingnan mo bawat lakad ko. Sa tuwing nagliligaw, hinahanap mo. Pinagnihan mo anumang kasalanan ko. Banggitin mo aking pangalan, ikaw ay aking ingatan, pagkat ako ang iyong sandigan, mas higit pa sa iyong kaibigan. Hindi kita pababayaan sa oras ng iyong kagipitan. Ang salita ko'y di nagbabago. Ako ang Diyos sa buhay mo. Hallelujah. Jesus, tinitingnan mo bawat lakad ko. Tuwing nagliligaw, hinahanap mo. Tayo po'y umawit, mga minamahal. Napatawad mo anumang kasalanan ko. Banggitin mo aking pangalan, ikaw ay aking ingatan, pagkat ako ang iyong sandigan, mas higit pa sa iyong kaibigan. Hindi kita pababayaan sa oras ng iyong kagipitan. Ang salita ko'y di nagbabago. Ako ang Diyos sa buhay mo. Oh, humanig ba? Hallelujah, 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 hallelujah. Sama-sama nating awitan ang ating dakilang Diyos na minamahal. Maging sa gitna ng dilim at alon sa dagat. Hallelujah, salamat pala kayo. Hallelujah. Sa akin laging naman at sapat, Panginoong Jesus, tagapagligtas. Banggitin mo aking pangalan, ikaw ay aking ingatan, pagkat ako ang iyong sandigan, mas higit pa sa iyong kaibigan. Hindi kita pababayaan sa oras ng iyong kagipitan. Ang salita ko'y di nagbabago. Ako ang Diyos sa buhay mo. Oh, humanig man ang lupa, mahawi man
Jesus, tagapagligtas. O ang lupa, mahawi man, ang ulap, maging sa gitna ng dilim at alon sa dagat. O pag-ibig mo'y sa akin laging tapat at sapat. Panginoong Jesus, tagapagligtas. Banggitin mo aking pangalan, ikaw ay aking iingatan. Ang awiting ito ay mga Pagkat minamahal. ako ang iyong sandigan, Ninanais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, kaibigan. na tayo'y tumawag sa Kanya, mga minamahal. Ang sabi naman ng Panginoon, banggitin mo ang aking pangalan. Ang salita ko'y di nagbabago. Oras ng Ako kagipitan. ang Diyos Ika'y aking sa buhay mo. Huwag matikman ang lupa, mahawi man, ang ulap, maging sa gitna ng dilim at alon sa dagat. Pag-ibig mo'y sa akin laging tapat at sapat. Panginoong Jesus, tagapagligtas. O yumanikman ang lupa, mahawi man, ang ulap, maging sa gitna ng dilim at alon sa dagat. Pag-ibig mo'y sa amin laging tapat at sapat. Panginoong Jesus, tagapagligtas. Panginoong Jesus, tagapagligtas. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Huwag nating hayaan, mga minamahal. Nalilisanin natin ang lugar na ito, mga minamahal. Na tayo uuwi, mga minamahal. Sa ating pagnindinig service, mga minamahal, na hindi pumapatak ang luha sa ating mga mata, mga minamahal. Alalahanin natin, mga minamahal, na sa bawat patak ng luha na papatak sa ating mata, mga minamahal, yan ay napakahalaga sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil sa magpatak ng ating mga mata, mga minamahal, yan ay nagsisilbing tayo ay nagpapakumbaba
sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Magsumikap ang bawat isa, mga minamahal. Kasi tayo umaawit, mga minamahal, para tayong nakikipag-usap sa harapan ng ating dakilang Diyos. Huwag, mga minamahal, huwag tayong pumayag. Hallelujah, nadagitin ng kaaway yung pag-ibig na nasa loob natin, mga minamahal. Huwag tayong pumayag, mga minamahal. Dahil ang Diyos na ating pinipuri ay Diyos na pag-ibig, mga minamahal. Kaya sa huling awitin, mga minamahal, tayo'y humarap sa ating dakilang Diyos, tayo dumulog sa tunong biyaya sa kalangitan. Tayo'y magpakumbaba, mga minamahal. Upo dakila at mapagpala naming Ama, Diyos at mga mangyarihan sa lahat ng langit. Sa pangalan mo ay pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa unang pagluhod, pananalangin, pag-alala sa aming ginagalang, mahal na Pastor, patawarin po kami. Saan man kami nagkulang, nagkamali, mahal na Panginoon. Inyo na kawakan kami pagkalinitan ng iyong banal na dugo na umagos na krus ng Kalbaryo. Sa huling awitin, mahal na Panginoong Hesus, kailangan ka namin. Nais namin maramdaman ang tunay ng pag-ibig na nagbubuhat sa iyo. Sa iyong mga mangyariang pangalan namin pinakamamahal na Panginoon. Sama-sama namin sinasaway ang mga tumibalaging wandang sabi sa langitan. Kasaot, kasaot ni Jesus na iyo. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang Diyos na buhay. Walang ibang pangalan, mga minamahal. Nasilong ng langit, mga minamahal. Na ibang sasambahin kundi pangalan, mga minamahal. Nama at mahal na Panginoon. No other name but the name of Jesus. No other name but the name of Jesus. He's worthy of glory and worthy of honor and worthy of power and of praise.
is worthy of glory and worthy of honor and worthy of power and of praise. His name is exalted far above the earth. His name is above the heavens. His name is exalted far above the earth. Give glory and honor and praises to His name. No other name but the name of Jesus. No other name but the name of the Lord. No other name but the name of Jesus. He's worthy of glory and worthy of honor and worthy of power and of praise. No other name but the name of Jesus. No other name but the name of the Lord. No other name but the name of Jesus. He is worthy of glory and worthy of honor and worthy of power and of praise. Worthy of glory and worthy of honor and worthy of power and of praise. Nandiyan, kay lapit mo sa akin. Thank you, Lord God. Hallelujah. Upang ako'y iyong marinig ang lahat ng pagsamot ko, O Jesus. Sa iyo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. Oh, Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko Ikaw. Pupurihin ko Ikaw. Pupurihin ko Ikaw. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilan Diyos. Hallelujah. Glory, glory to God. Lahat magsabing praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat ng masaya magsabing praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Napakasarap, mga minamahal, maramdaman, mga minamahal, ang kanyang napakatamis at banal na presensya, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muna nagpababot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na panis po lamang, hallelujah, doble paggalag, pagrespeto po, mga minamahal, sa ating kagalang-galang mga pastor, Welder Sada Almeida, ganun din po sa mga turo at pangangaral, mga minamahal, hallelujah. Pag-alala, mga minamahal ng ating kagalang-galang mga pastor, mga minamahal, mag-alala din po, minamahal sa ating binabad mamadir, mga minamahal, sa Almeida family, mga minamahal sa ating live viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal, hallelujah, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, magiging po sa nangasiwa sa lugar na ito, sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, mga minamahal, isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing, praise the Lord! Lahat ng nakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil sa pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dito po, mga minamahal, lumalago ang ating pananampalataya, mga minamahal. Kapag lumago ang ating pananampalataya, mga minamahal, nandyan ang pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sa yugtong ito, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, nandyan mga minamahal na ating laging mga minamahal, hallelujah, na pinapaliwanag mga minamahal, hallelujah, kung paano pagpalain at kung paano sumunod mga minamahal, hallelujah, sa kalooban ng ating dakilang Diyos sa bahagi pong ito mga minamahal. Hallelujah, ayon sa pagtuturo mga minamahal ng ating kagalang-galang mga pastor, Weldy Estrada Almeida mga minamahal, hallelujah, na nais mga minamahal ng ating kagalang-galang mga pastor, Weldy Estrada Almeida mga minamahal, hallelujah, na tayong lahat mga minamahal ay magmana ng buhay na walang hanggan. Lahat ng gusto magmana ng buhay na walang hanggan, magsabi, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Lahat po tayo, mga minamahal, gustong magmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, habang tayo ay narito sa lupa, mga minamahal, hallelujah, yung mga palatuntunan, mga minamahal, o gusto ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dapat muna nating gawin, mga minamahal. Dahil mga minamahal, hallelujah, sa bahagi pong ito, mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, hallelujah, sa Deuteronomio, ang kabanata 28, at ang talatay 2, talon sa 11, talon sa 13. Dito sa 2, mga minamahal, at ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoong mong Diyos. Ano ang sabi ng Panginoon sa bahagi pong ito? Magbigay ka at ikay bibigyan. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Magbigay ka at ikay pagpapalain, mga minamahal. Hallelujah. Sa pagsalitang pagpalain, mga minamahal, kung ating bulay-bulayin ang Biblia, mga minamahal. Hallelujah. Ayon sa mga minamahal, hallelujah, mula doon sa kawikaan, mga minamahal. Na sa mga unang bunga, mga minamahal, hallelujah, kung tayo ay nagtanim, first time natin magtanim, first time natin magnegosyo, mga minamahal. Yung unang bunga dyan, mga minamahal, yan po yung tinatawag na first fruit, mga minamahal. Lahat ng iyong tubo, mga minamahal, lahat ng iyong kita, mga minamahal, o sa sahod, mga minamahal, yung unang sahod mo, mga minamahal, sa trabaho, mga minamahal. Hallelujah, sa kita yung pananim, sa negosyo, mga minamahal, yung unang tubo, mga minamahal, yan, mga minamahal, ay pagkakaloob mo lahat sa mahal na Panginoon. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. At sabi, mga minamahal, hallelujah, kapag ito yung nasunod, mga minamahal, pagpapalain ka, mga minamahal, sa iyong mga pananim, sa iyong mga trabaho, mga minamahal, sa iyong katawan, mga minamahal, lalong higit, mga minamahal, yung pagpapalang espiritual patungo sa langit at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Nasabi sa 11, at ikaw ay pasasaganain ng Panginoon sa ikabubuti mo sa bunga ng iyong katawan at sa bunga ng iyong mga hayop at sa bunga ng iyong lupa, sa lupain na isinumpa ng Panginoon sa iyong mga magulang upang ibigay sa iyo, mga minamahal. Lahat ng gustong pagbalain, magsabing, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Sa 13, at gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot, at ikaw ay magiging sa ibabaw lamang, at hindi ka mapapasailalim kung iyong didinggin ang mga utos ng Panginoon mong Diyos na aking niutos sa iyo sa araw na ito na iyong sundin at gawin, mga minamahal. Sundin daw natin at gawin, mga minamahal. Grabing pagpapala ang ibabalik ng ating dakilang Diyos pala, mga minamahal. Hallelujah. Hindi ka magiging buntot, mga minamahal, bagkus ikaw ay nasa ibabaw lamang, ikaw ay laging nasa unahan lagi, mga minamahal.
Lahat ng gustong pagpalain, magsabing, praise the Lord. Dahil mga minamahal, hallelujah, kung ating bulay-bulayin ang Biblia, mga minamahal, tayo ay may pananampalataya na mapagpala ang Diyos na buhay. Amen. Dahil sabi mo, minamahal, kung tayo ay may pananampalataya, subalit walang gawa, mga minamahal, hallelujah. Tayo ay may pananampalataya, subalit sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, hindi tayo makasusunod, mga minamahal, baliwala ang pananampalataya. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Nasabi sa Santiago 2:14 talon sa 20, anong pakikinabangin mga kapatid ko kung sinasabi ng sinuman na siya may pananampalataya ngunit walang mga gawa, makapagliligtas baga sa kanya ang pananampalatayang iyan. Sa 20, datapwat ibig mo bagang maalaman o taong walang pananampalataya na ang pananampalataya na walang mga gawa ay baog. Pakampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing praise the Lord. Kung wala daw pala tayong pananampalataya, mga minamahal. Hallelujah. At kung tayo ay may pananampalataya, mga minamahal, at walang gawa, mga minamahal, baog sa harapan ng ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Mahirap, mga minamahal, kung ating babasahin ang Deuteronomio, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, mula sa Malakias, mga minamahal, kung ating yung pinagsama, mga minamahal, kasumpa-sumpa, mga pala tayo, mga minamahal, kapag mga minamahal, hallelujah, hindi natin nasunod ang palatuntunan ng ating dakilang Diyos, hindi natin naibigay ang para sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Sabi ng mga minamahal ng ating magulang sa mahal na Panginoon, mga minamahal, kung hindi mo na, hallelujah, nasusunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, mas mabuti pang hindi mo na nakilala ang katotohanan. Pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Huwag po tayong masaktan, mga minamahal. In general po ito, mga minamahal. Lahat, mga minamahal, kasi dadapo o hallelujah, dadapo na pagpapala sa ating kamay, mga minamahal. Hallelujah, mayroong pagmamayari dyan ang ating dakilang Diyos. Tagahawak lamang po tayo, mga minamahal. Hallelujah. In short, mga minamahal, sa madaling sabi, mga minamahal, alam natin lahat, mga minamahal, hallelujah, na kailangan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung ating katapatan, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Upang may pamalakaya, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos sa lahat ng mga kinapal. Sino ang gagamitin, mga minamahal? Kundi tayong lahat, mga minamahal. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, nang nakaunawa, magsabing, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Sundin natin, mga minamahal, ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Tiyak na bagay, mga minamahal, tayo ay pagpapalahin, hindi lamang pagpapalang physical, material, financial, lalong higit ang pagpapalang spiritual. Mga minamahal, 20%, mga minamahal, yan po, mga minamahal, hallelujah, ay napakaliit, mga minamahal, sa nagtagal na ng mga Kristiyano, mga minamahal, na lalong pinagpapala ng buhay na Diyos, mga minamahal, hindi nakukontento ng 20%, mga minamahal, dahil batid nila, mga minamahal, ng Diyos, mga minamahal, hallelujah, ng gawain nito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, Diyos na mapagpala, mga minamahal, hindi nakukundi sa 20, ginagawa nilang 30, 40, 50, 60, hanggang maminamahal, hallelujah, maminamahal, hallelujah, yung nanggagaling sa kanilang puso ay bukal, maminamahal, yung iba, maminamahal, yung 20%, mga minamahal, para sa kanila, yung 80%, para sa malapay, yung lalong apaw-apaw na hindi mabilang na pagpapala, maminamahal, ang balik, mga minamahal. Pagampunan natin, maminamahal, ang ating dakilang Diyos. Purin po, maminamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, maminamahal, hallelujah, at aking tabong tinatawagan, mga ilabas na po natin ang ating pagkakaloob, maminamahal, sa ating beloved elder, beloved brother Rumi Benitez. Amen. Praise the Lord.
minamahal. Hallelujah, mahal na Panginoon po, mga minamahal, ang magbalik po, mga minamahal, na di mabilang na pagpapala ayon sa kanyang pangako na siksikdigli ko maapaw, mga minamahal, ang ipagkakalob sa bawat isa sa ating mga minamahal. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, tayo na po tumayo, mga minamahal, hallelujah, bilang pagbibigay galang, mga minamahal, hallelujah, sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, nadadalhin po ng ating mga aral, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamalang Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Domingo. Amen. GR. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpalan ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Maraming pong salamat malapay noon sa paglangis mo sa katatapos na yugto ng aming pong pananambahan. Hallelujah, mula po sa mga papuring awitin. Hallelujah, sa pagbibigay namin kasapong bahagit handog sa mga espesyal na awitin inaalay na mapinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng Beloved Jesus Pioneer Generation Choir na yung binuhos yung matamis at banal na presensya. Kami pinuspos mo ng yung Santong Espiritu malapay noon. Marami pong salamat sa lahat ng mapagpapalay mo malapay noon. Subalit narito po kami, hallelujah, sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat malapit noon, kami pong lahat ay dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, sa aming pong pagkakasala, sa aming mga kahinaan na aming napagbibigyan sa mga oras. Di po namin nababantayan ang mga sarili. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo sa kanang akin malapit. Wala po akong magagawa. Ikaw lamang po malapit noon ang maglagay, hallelujah, ng mga silita na mamumutawi sa aking mga labi. Lakipan mo ito ng kapangyarihan, maging iyong abang lingkod, langisan mo po malapit noon, gamitin mo lamang pong maging daluyan ng masaganang pagpapala at buksan mo po pang-unawa kaisipan ng mga tagapakinig sa Ebanghelyo ng kaligtasan at samaan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida and dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At magandang hapon po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa ating mga beloved elders, na ating pong kapiling, hallelujah, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, ating pong beloved ating Vice, at ating pong mga minamalang mga bisita, ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, tayo po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po'y pinagpala ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo'y pinagtipon-tipon. Amen. Patuloy na binibigyan ng pagkakataon ng ating dakilang Diyos na ating siyang mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. At mas marami pa po mga minamahal. Amen. Pinagpala, araw po ng Miyerkules. Amen. Mas maraming dumadalo kaysa sa araw po ng Biyernes, mga minamahal. Amen. Itong Miyerkules man ng minamahal, amen, sa araw po ng Miyerkules, mga minamahal, ito po yung araw na talagang kumikilos ang kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen? Kaya tayo pinagpala, mga minamahal. Ating pong pag-aaralan, mga minamahal, amen, ang tungkol po sa pananampalataya, amen, ating mga nakaraang pag-aaral about sa faith, kalagayan ng pagdalo, at yung building God-centered community, araw po ng Sunday, mga minamahal, amen, na tayo po ay pinagpala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, sapagkat tayo ay isa sa bumubuo, mga minamahal, sa iglesia ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, na tayo isa sa pinili ng ating pinakamamahal na Panginoon. Isipin po natin, ilang bilyon ang bilang ng tao
sa buong mundo, mga minamahal. Amen. Subalit tayo, mga minamahal, amen, na walang maipagmalaki. Amen. Isang mahirap lamang, isang dukha lamang, mga walang tinapos, yung iba sa atin, walang pinag-aralan, subalit pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ating pag-aralan ang source of faith, pinagmulan, amen, ng ating pananampalataya. Dito po sa aklat po ng Hebreo 11, mga minamahal. Amen? Bago po natin talakayin, mga minamahal, ang pinagmula ng ating pananampalataya, ano po ba ang pananampalataya, mga minamahal? Amen? Ano po ba ang ibig sabihin ng pananampalataya? Hebreo 11:1. Ngayon, ang pananampalataya ay siyang kapanadagan sa mga bagay na hinihintay. Ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Now, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen, mga minamahal. Amen? Mga bagay na hindi nakikita, mga minamahal, na ating pinaniniwalaan, pinanampalatayanan, mga minamahal. Amen? Katulad ng hangin, mga minamahal, hindi po natin nakikita, subalit ating nararamdaman. Amen? Ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, hindi po natin nakikita, mga minamahal. Amen? Subalit nararamdaman po natin. Amen? Sa pagkilos niya sa ating kalagitnaan, kanyang ibinubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen? At sa pamamagitan ng mga sign, wonders, and miracles, mga minamahal, na ating pong naranasan, amen, hindi lamang nakita ng ating dalawang mata, kundi naranasan mismo sa ating mga sarili, ipinaranas ng ating dakilang Diyos. Amen? Yung ating mga karamdaman, amen, mga bulag, nakakita, pilay, nakalakad, pipi, nakapagsalita, bingi, nakarinig, mga ketong nilinis ng ating dakilang Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dito naman po tayo sa author of faith, mga minamahal. Amen? Source of faith. Ating pong basahin, mga minamahal, Hebreo 12:2. Praise the Lord. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa mga Hebreo, ang kabanata po ay 12 at ang talata po ay 2. Ito pong sinasabi, namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalagang inilagay sa harap niya, ay nagtiis ng krus, na niwalang bahala ang kahiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Yung ating pananampalataya, mga minamahal, amen, ay hindi galing sa ating sarili, mga minamahal. Hindi po ito likha ng tao, mga minamahal, kundi mismo ang ating pinakamamahal na Panginoon ang nagbigay sa atin ng pananampalataya by the grace of God, mga minamahal. Amen? Sa kahabagan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, dahil sa pag-ibig niya sa bawat isa sa atin, mga minamahal, binigyan tayo ng pananampalataya dahil sa pag-ibig sa bawat isa sa ating mga minamahal. Kahit yung ating mga minamahal na kababayan, mga minamahal, amen, kahit na anong ating paghayo, paglapit sa kanila, mga minamahal, amen, pagtetestify, pagsasabi ng mga himala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, kung hindi sila bigyan ng pananampalataya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, kahit anong gawin natin, mga minamahal, amen, hindi pa rin sila sasampalataya at hindi pa rin sila lalapit sa Diyos upang maglingkod, mga minamahal. Amen? Sapagkat mismo ang ating pinakamamahal na Panginoon, amen, ang sumakdal, amen, gumawa ng ating pananampalataya. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Galing sa ating dakilang Diyos yung ating mga pananampalataya, mga minamahal. Amen? Kaya't sinasabi ng aklat ng Galatia, mga minamahal. Amen? Galatia 2:20, ako'y napako sa krus na kasama ni Kristo at hindi na ako ang nabubuhay kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin.
At ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay ikinabubuhay ko sa pananampalataya. Ang pananampalataya na ito'y sa anak ng Diyos na sa akin ay umibig at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa akin, mga minamahal. Amen? Si Kristo ang gumawa ng pananampalataya na ang pundasyon ng pananampalataya ito, mga minamahal. Amen? Si Kristo ay napako sa krus, siya'y namatay. Amen? Subalit muling nabuhay sa ikatlong araw, mga minamahal. Amen? Ito yung pananampalataya na ating pong pinangahawakan. Amen? Na pagkatapos ng ating buhay sa mundong ito, mga minamahal. Amen? Na kapag tayo sumampalataya sa ating dakilang Diyos, ang mga bagay na nangyari sa ating pinakamamalapeng Jesus, mga minamahal, ganun din ang mangyayari sa ating mga minamahal. Amen? Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, nagkaroon ng glorious body, incorruptible, mga minamahal. Amen? Gayon din ang mangyayari sa atin, mga minamahal. Na ating sinasampalatayanan, mga minamahal. Amen? Na mangyayari, amen, in the future, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit sinasabi, mga minamahal, gayong sa mahal na Panginoon nanggaling ang ating pananampalataya. Kaya kailangan sinasabi ng ating binasa, mga minamahal, tayo'y mabuhay sa pananampalataya, mga minamahal. Ikalawang Korinto 5:7, sapagkat nagsisilakad kami sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi sa pamamagitan ng paningin. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. May dalawang uri ng pananampalataya, mga minamahal. Amen. May pananampalataya, ito po yung walang gawa, ito po yung baog sa harapan ng Malapinoon, at pananampalatayang may gawa na ikaliligtas ng mananampalataya, mga minamahal. Amen? Sinasabi po, mga minamahal, amen? Aklat ng Santiago 2:24, nakikita ninyo na sa pamamagitan ng mga gaway inaaring ganap ang tao at hindi sa pamamagitan ng pananampalataya. Amen? Hindi po pala sapat, mga minamahal, na tayo sumasampalataya lamang. Amen? Hindi po pala sapat, mga minamahal, amen, na tayo po ay naniniwalang nag-iisa ang Diyos, mga minamahal. Amen? Hindi po pala sapat, mga minamahal, amen, na tayo po, mga minamahal, hallelujah, ay nasa ating mga tahanan lamang. Kailangan, mga minamahal, may gawa, sinasabi ng ating binasa. Sapagkat ang pananampalatayang may gawa, ito po yung inaari ng ganap sa harapan ng mahal na Panginoon. Ito'y nagiging sakdal, mga minamahal. Amen? Sakdal na pananampalataya. Kahit sinasabi, mga minamahal, amen, ng banal na kasulatan, pananampalatayang may gawa, mga minamahal, kailangan, mga minamahal, mamuhay tayo ayon sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Na ating ipagtrabaho yung ating kaligtasan ng may takot at panginginig, mga minamahal. Amen? Kung nananampalataya tayo, mga minamahal, amen, na si Kristo'y nabuhay na mag-uli, mga minamahal. Amen? Gagawin natin lahat, susundin natin lahat, gaganapin ang mga ipinag-uutos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Dadalo tayo ng 3 beses. Amen? Dadalo tayo ng 3 beses sa isang linggo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Hindi po tayo a-absent, mga minamahal. Amen? Kung ang pananampalataya natin ay galing sa mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi tayo a-absent, mga minamahal. Amen? Subalit kung ang pananampalataya natin galing sa ating sarili, galing sa ating katabi, amen, galing sa ating mga kapitbahay, mga minamahal, amen, yung pananampalataya na walang gawa, sinasabi nila, mga minamahal, once you are saved, you are forever saved. Sinasabi nila, mga minamahal. Hindi po totoo yan, mga minamahal. Amen. Kaya nga po sinasabing, work out your salvation with fear and trembling. Amen. Salvation is a greatest matter of importance, mga minamahal. Amen. Kung ang trabaho ay mahalaga, kung ang pag-aaral ay mahalaga, mga minamahal, amen, ang pagninegosyo ay mahalaga, pinakamahalaga ang pagtatrabaho ng kaligtasan ng may takot at panginginig. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sapagkat, mga minamahal, amen, sa huling araw ng ating buhay, sa sandaling tayo kunin na ng ating pinakamamahal na Panginoon,
yung itinuturing natin na mahalaga sa ating buhay, kung inuna natin ang pagtatrabaho, inuna natin mga minamahal, amen, ang pagpasok sa school, amen, o kung anumang bagay na mahalaga sa atin, mga minamahal, amen, hindi yan makapagliligtas sa atin, mga minamahal, amen. Ang makapagliligtas sa atin, yung pananampalatayang may gawa, dumadalo na 3 beses sa isang linggo, nagbibigay ng 10 bahagi, handog ng may katapatan, namumuhay ng may kabanalan, humahayo, mga minamahal, nagpupuri, nananalangin, at nag-aayuno, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Anong sinasabi ng banal na kasulatan? Amen. Makapagliligtas ba mga minamahal? Amen. Yung pananampalataya na sumasampalataya ako, subalit hindi naman ako gumagawa, hindi naman tayo gumagawa sa kalooban ng mahal na Panginoon. Anong klaseng pananampalataya yan mga minamahal? Amen. Pananampalatayang baog sa harapan, mga minamahal, na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ang pananampalatayang ito, mga minamahal, ito rin po ay inaalagaan, mga minamahal. Ito po ay pinalalakas, pinatatatag, mga minamahal. Amen? Paano po ba patatagin? Paano po ba alagaan ang ating mga pananampalataya, mga minamahal? Ating basahin, mga minamahal, Roma 10:17. Amen, praise the Lord. Dito sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po ay 10 at ang talata po ay 17 po ito pong sinasabi, kaya nga ang paniniwaling nang gagaling sa pakikinig at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sinasabi ng ating binasa mga minamahal, na ang paniniwala, ang pananampalataya, ito po mga minamahal, ay nanggagaling sa pakikinig. Amen. Ang pakikinig sa pamamagitan ng salita ni Kristo, mga minamahal. Amen. Kaya't kung tayo'y nasa bahay lamang, mga minamahal, o nanonood lamang ng live streaming na hindi ipinangaral ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord na ugaliin ng bawat mananampalataya, mga minamahal. Amen. Yung ating pananampalataya, mga minamahal. Amen. Mawawala, mga minamahal. Amen. Yung pananampalataya na ginawa, ibinigay sa atin ng ating pinakamalapeng Diyos, mawawalan ng kabuluhan. Kung hindi natin aalagaan, hindi natin pagyayamanin, hindi natin patatagin, hindi natin palalakasin, kailangan nating strengthen, mga minamahal, strengthen. Kailangan palakasin ang pananampalataya ng bawat isa, mga minamahal. Na sinasabi ito'y nakukuha lamang sa patuloy pakikinig sa salita ng mahal na Panginoon. Amen? Sa mga patutuo, mga minamahal. Amen? Sa mga buhay na patutuo na ating napakikinggan, mga patutuo ng ating pong mga minamahal na mga kapatid, ating mga minamahal na mga kapatid. Amen? Beloved Sister Norma Binluan, may cancer sa matris, may bukol. Amen? Nang siya'y dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, ang sabi niya, mga minamahal, sa kanyang ate, hihiga lamang ako sapagkat hindi ko kayang tumayo. Hihiga lamang ako sapagkat, mga minamahal, sabi niya, ako'y nanghihina. Subalit sa patuloy sa pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon, sa mga papuring awitin, sa mga patutuo, anong sabi ng ating minamahal na mga kapatid? Amen? Sa mas healing, yung paglundag ng 3 beses, sabi niya, mga minamahal, hindi niya namalayan, nakatalon po siya ng 3 beses, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ating pong beloved sister, Nida Bakuyag, mga minamahal. Amen. Yung bulok na petus, mga minamahal, sa kanyang sinapupunan, hindi po niya ito dinala sa ospital, mga minamahal. Anong ginawa, mga minamahal? Amen. Sapagkat hindi po niya alam, mga minamahal, amen, na lumabas na po, mga minamahal. Sabi niya, ilang linggo, mga 1 linggo na mahigit, mga minamahal. Amen? Kung ang isang ordinaryong tao, kung taong hindi mananampalataya, na hindi ang malapay noon, mga minamahal, ang gumawa sa kanyang pananampalataya, mga minamahal, amen, kapag datnan ng kasong ito, mga minamahal, sitwasyon na ito, mga minamahal, santyak na bagay, malalason siya, mga minamahal, amen. Bali ating beloved kapatid, mga minamahal, amen.
Anong ginawa? Dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Nagpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pagkatapos ng pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, pumunta sa palikuran, mga minamahal. Amen? Kusang lumabas yung bulok na petos sa kanya, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Kailangan natin ihakbang yung ating pananampalataya, mga minamahal, na tayo sumandig sa kapangyarihan ng Panginoon. Hindi sa sarili nating kakayanan, mga minamahal. Ano bang kakayanan ang may pagmamalaki natin sa Panginoon? Lahat ng bagay na nasa atin, lahat ng ating tinatangkilik, yung ating kalakasan, yung ating buhay galing sa mahal na Panginoon. Wala tayong may pagmamalaki sa harapan ng Panginoon. Amen? Kahit sinasabi, mga minamahal, amen, kailangan nating alagaan sapagkat meron tayong pinaghahandaan, mga minamahal. Amen? Sapagkat aklat ng unang Pedro, mga minamahal, 1:7, ito pong nakasulat, upang ang pagsubok sa inyong pananampalataya na lalong mahalaga kaysa sa ginto na nasisira, bagamat ito'y sinusubok sa pamamagitan ng apoy, ay masumpungan sa ikapupuri at ikalululhati at ikararangal sa pagpapakayag ni Jesucristo, mga minamahal. Amen? Yung ating po palang pananampalataya, kailangan nating patatagin, alagaan natin, na katulad, mga minamahal, ng butil ng mustasa, pinakamaliit na butil, mga minamahal. Amen. Na sinasabing pag magkaroon daw po tayo ng pananampalataya kasing laki ng butil ng mustasa, yung bundok pwede nating utusan tumalon, mga minamahal. Amen. Sapagkat yung butil ng mustasa, mga minamahal, amen, kung ating babasahin, mga minamahal, Marcos 4:31, ito'y tulad sa butil ng binhi ng mustasa na pagkahasik sa lupa, bagamat siyang lalong pinakamaliit sa lahat ng mga binhi na nangasa lupa. Gayon may pagkatanim ay tumataas at lumalaki ng higit kaysa sa lahat ng mga gulay at nagsasanga ng malalabay, ano pat ang mga ibon sa langit ay makasisilong sa kanyang lilim. Lumalago pala, mga minamahal, kapag itinanim, mga minamahal. Amen? Ang ating dakilang Diyos nagtanim sa atin ng pananampalataya na kailangan natin itong alagaan, diligin, mga minamahal, amen, upang lumago yung ating pananampalataya. Amen. Tayo po'y magsitibay, magsilakas. Kaya nga sabi ng ating ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, kung ang pananampalataya natin ay ganito, mga minamahal, amen, walang imposible, amen. Lahat ng bagay ating magagawa, mga minamahal, amen. Kaya walang mga problema, mga pagsubok na kayang makapagpatumba sa mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Yung mga nananalangin, nagpupuri, mga minamahal, amen, laging nag-aayuno, sila yung matatatag, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, unang Korinto, mga minamahal, 10:13, hindi numating sa inyo ang anumang tukso, kundi ang matitiis ng tao. Datapwat tapat ang Diyos na hindi niya itutulot na kayo'y tuksuhin ng higit sa inyong makakaya. Kundi kalakipdan din ng tukso ay gagawin naman ang paraan ng pag-ilag upang ito'y inyong matiis, mga minamahal. Hindi tayo bibigyan ng mahal na Panginoon ng higit pa sa ating kakayanan, mga minamahal. Amen? Subalit kung nais natin ng mas maraming pagpapala, amen, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, kung gaano kabigat yung pagsubok na dumating sa atin, mas maraming pagsubok, mas maraming pagpapala. Sapagkat ang mahal na Panginoon, kapag nakikita niya hindi tayo ready, hindi tayo handa sa pagharap sa pagsubok, mga minamahal, bibigyan lamang tayo yung doon lamang sa ating kakayanan. Amen? Subalit kung tayo, mga minamahal, handa, mga minamahal, amen? Ating inaalagaan yung ating pananampalataya, dinidiligan, amen? Ating pinalalakas, lagi tayo nakikinig sa salita ng mahal na Panginoon, hindi tayo umaabsent, lagi tayo dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Asahan po natin, mga minamahal, maraming pagsubok darating sa ating buhay. Amen? Subalit, magalak tayo, mga minamahal. Parang nakikita niyo bang lingkod, mga minamahal, parang ayaw ng pagsubok, mga minamahal. Amen? Sinong ayaw ng pagsubok, mga minamahal? Amen? Alam niyo po, mga minamahal, ang pagsubok,
Ito po yung nagpapatibay sa atin. Ito po yung dumadalisay sa atin, mga minamahal. Amen. Tinitignan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Kung gaano katapat yung ating pananampalataya sa Kanya, mga minamahal. Amen. Kung sa oras lang ba ng kagalakan, kung sa oras lang ba ng kasaganaan, doon lang tayo mananampalataya sa mahal na Panginoon. Subalit sa oras ng kagipitan, kalungkutan, kadalamatian, mga problema, amen, hindi na tayo sasampalataya. Sinong sasampalataya natin, mga minamahal? Yung nang makikita natin, malalapitan natin, mga minamahal, hindi po, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kung nagnanais tayo ng malaking pagpapala, maraming biyaya galing sa mahal na Panginoon. Nananalangin tayo sa mahal na Panginoon, pagpalain mo po ako. Bigyan mo po ako ng tahanan. Bigyan mo po ako ng sasakyan, ng negosyo, ng trabaho. Subalit hindi naman tayo handa sa pagharap sa pagsubok. Wala tayong aasahan, mga minamahal. Huwag mo nating asahan. Amen. Subalit, mga minamahal, kung tayo po sinasabi ng ating napag-aralan, amen, yung ating pananampalataya, grabe, mga minamahal, sapagkat subok na subok yung ating pananampalataya. Amen. Lagi tayo nag-aayuno, lagi tayo nananalangin, lagi tayo nagpupuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Kung lagi tayo nagpupuri, nag-aayuno, nananalangin, ang Espiritu ng mahal na Panginoon nasa atin. Amen. Kaya nga, mga minamahal, ang mga may Espiritu ng mahal na Panginoon, walang Espiritu ng katakutan. Amen. Walang duwag, mga minamahal. Amen. Lahat matatapang. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Matatapang humarap sa lahat ng problema. Matatapang humarap sa lahat ng pagsubok, mga minamahal. Sa lahat ng kadalamatian, sa kalungkutan, mga minamahal. Ang gagawin ng mananampalatayang ito, mga minamahal, magpupuri lamang sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kaya pala, mga minamahal, laging sinasabi sa atin, dumalo kayo lagi. Sabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, maging ng ating mga beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, sa kanilang beloved daughter, mga beloved elders, laging sinasabi, dumalo ka lagi sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat bukod pala, mga minamahal, sa paghuhugas sa lahat ng ating mga kasalanan, amen, dinadagdagan pa yung pananampalataya natin, mga minamahal. Amen. Yung pananampalataya natin pinalalakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya nga, mga minamahal, mayroon sa ating mga iba rito, mga na-stroke. Amen. Kahit na hindi na makalakad, dahil sa pananampalataya na ito, mga minamahal, amen, dumadalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Amen. Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kahit walang makain, kahit walang pamasahe, mga minamahal, ating minamahal na kapatid, kahit tambak ng problema, mga minamahal, ang iba, mga minamahal, kinuha yung kanilang mahal sa buhay, mga minamahal, amen, subalit sa pananampalataya na ibinigay sa atin ng mahal na Panginoon, amen, nakikita pa rin tayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Nagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Patuloy na nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na winawalang bahala lahat ng mga bagay na nararanasan sapagkat ang ating mga kasisipan nakatuon doon sa pangako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kung may pagsubok na dumating sa ating buhay, huwag tayong magtaka, mga minamahal. Amen. Parte na ito ng buhay natin, mga minamahal. Amen. Kung sa sanlibutan, mga minamahal, amen, maraming pagsubok, mga minamahal. Amen. Kung ating babasahin ang Ecclesiastes, mga minamahal, sa kabanata ay 3, mga minamahal, talatay 1 hanggang 10, mga minamahal, mababasa po natin dito, mga minamahal. Amen? Dito sa 10, aking nakita ang sakit na ibinigay ng Diyos sa mga anak ng mga tao upang pagsanayan, mga minamahal. Amen.
May mga bagay ibinigay malape noon. Amen. Mga sakit na dapat pagsanayan. Ano ito mga minamahal? Mga pagsubok, kadalamatian, pagkawala ng mahal sa buhay, pagkalugi ng negosyo, yung ating mga pananim, pineste, mga minamahal, mga aksidente, at kung ano-ano pa, mga minamahal, na sinasabing talagang pagdaraanan ng bawat tao, mga minamahal. Kung sa ating minamahal mga kababayan, amen, grabe yung kanilang nararanasan, expect po natin, mga minamahal, mas grabe ang pagsubok sa mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Mas grabe po, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, tagapagmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Sa kanila, anong mamanahin nila, mga minamahal? Amen. Kapahamakan. Kung hindi sila maglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Subalit tayo na pinili ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinagpalang lubos sa unang dalangin ng ating board, ating pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Amen. Gaano man kabigat na mga pagsubok, gaano man kabigat mga suliranin, tambakan man ng problema ng mga suliranin, mga binamahal. Amen. Malunod man ng problema, mga binamahal. Amen. Ang mga anak ng Diyos hindi pa rin sumusuko, mga binamahal. Hindi pa rin sumusuko. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat yung pananampalataya nanggagaling sa mahal na Panginoon. Amen. Na ang Panginoon, mga binamahal, ang nagbibigay kalakasan sa bawat isa sa atin, mga binamahal. Ang Panginoon, ang mahal na Panginoong Sus, ang nangako, mga binamahal, hindi kita iiwanan, hindi kita pababayaan. Amen. Anumang oras tumawag ka sa akin, sabi ng mahal na Panginoon, ika'y aking diringgin. Ipakikita ko sa iyo ang aking pagliligtas. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sinasabi ng unang Pedro 4:13, kundi kayo mga galak sapagkat kayo makaramay sa mga hirap ni Kristo, upang sa pagkayag ng kanyang kaluwalhatian naman ay mga galak kayo ng malabis na galak. Amen. Yung iba sa atin, mga binamahal, may kapatid tayo, dumating ang matinding pagsubok, nagpakamatay yung kanyang anak. Nagbaril sa ulo, mga binamahal. Sapagkat, yung kapatid natin ito, mga binamahal, amen, siya po ay inhinyero. Yung tatay, engineer. Yung anak, kumukuha din ng kurso na inhinyero, mga binamahal. Nag-take ng board exam. Amen. Sapagkat matalino ang tatay, mga minamahal, ine-expect din, mga minamahal, nang nakapaligid sa kanya kung gaano katalino ang tatay mamamana ng anak, mga minamahal. Subalit hindi sa lahat ng sitwasyon, mga minamahal. Amen? Ganun po ang nangyayari, mga minamahal. Yung kanyang anak, mga minamahal, nag-take ng board exam, paglabas ng resulta, hindi pumasa, bumagsak. Dahil sa matinding pressure na nararamdaman, mga minamahal, kumuha ng baril, nagbaril sa ulo, mga minamahal. Subalit yung ating kapatid, hindi nawala ng pag-asa, tumawag sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, mga minamahal. Amen. Ang ating dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, mga minamahal, kasama, pumunta sa morgue, nasa morgue na yung anak, mga minamahal, nagbaril sa ulo. Ang ating pong beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, ang sabi po niya sa mga nakapaligid doon, sa mga nurse, mga minamahal, makikita ninyo ang kapangyarihan ng Diyos. Makikita ninyo ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Diyos, ang himala ng totoong Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nanalangin ang ating pong dearly beloved parents in the Lord, beloved pastor. Demonyo ng kamatayan sa pangalan na Jesus. Cast out sa pangalan ni Jesus. Ilang segundo, mga minamahal, yung ating beloved na napatay na, mga minamahal, biglang namulat yung mata. Muling binuhay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen! Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen! Yung pananampalataya na nasa atin, punong-puno tayo ng pag-asa. Mga minamahal. Amen! Sa iba, mga minamahal, kapag nagpakamatay na, wala na. Mga minamahal. Amen? Wala na.
Punta na kaagad sa morgue, balsamuhin na, at ilagay na sa kabaong, mga minamahal. Subalit ang totoong tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen? Nananampalataya sa mahal na Panginoon. Amen? Na ang pag-asa, na pag-asang hindi humihiya, mga minamahal. Amen? Punong-puno ng pag-asa, mga minamahal. Amen? Gaya ng patutong ito, mga minamahal, grabe, patay na, nagbaril sa ulo, mga minamahal, muling binuhay ng mahal na Panginoon. Amen? Yung iba nga, mga minamahal, eroplano. Amen? Nawala ng electricity. Mga minamahal, nag-short circuit, mga minamahal. Hindi gumana yung LSC sa kaliwa, mga minamahal. Tumigil yung makina niya, mga minamahal. Meron tayong kapatiran. Amen? Nanalangin, pagkatapos sumigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Lagi sumisigaw, hindi tumitigil. Sabi ng kanilang pasaheros na iba, mga Arabo, pinatitigil. Amen. Pinatitigil siya, subalit hindi siya tumigil. Lalo siya nagsumigasig, mga minamahal, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, maya't maya naramdaman nila, mga minamahal, biglang nag-stable yung eroplano, naging kampante. At smooth, mga minamahal, lumapag, mga minamahal. Ang sabi ng piloto, mga minamahal, yung kapitan doon sa eroplano, sino po yung sumisigaw ng hallelujah, praise the Lord? Sabi niya, mga minamahal, ako po'y taga Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi ng ating minamahal na kapatid. Alam mo, sister, nung sumisigaw po kayo ng malakas na hallelujah, praise the Lord, may malalaking dalawang kamay humawak sa eroplano. Yung kamay na ito ang nagligtas sa atin. Kaya tayo nakalapag ng maluwalhati, mga minamahal. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung ating mga minamahal na kapatid, lumubog ang barko. Amen? Sabi niya, hindi ako marunong lumangoy. Sabi niya, mga minamahal. Subalit, dumating yung lifeguard, mga minamahal, na nagligtas sa kanya. Ang galing naman ng sister na ito, sabi ng mga minamahal. Ang galing lumangoy, ang galing mag-floating. Bakit, mga minamahal? Ilang oras na, mga minamahal. Amen. Sa iba ito, mga minamahal, kapag ilang oras kang nababad sa tubig, mga minamahal, pupulikatin na po, mga minamahal. Pag pumulikat yung mga binti, hindi na tayo makalangoy, hindi na tayo makagapay, mga minamahal, lulubog na tayo, mga minamahal. Amen. Subalit itong kapatid natin itong mga minamahal, ang sabi niya, hindi po ako marunong lumangoy, sir. Bakit naka-floating ka? Sir, meron po akong naapakang matigas na bato dyan sa ilalim ng tubig. Yun ang inapakan ko, kaya't ako'y nananatili sa ibabaw ng tubig. Sabi niya, mga minamahal. Yung dalawang lifeguard, mga minamahal, yung nagligtas sa ating kapatid, sabi niya, na-curious sila. Paano magkakaroon ng bato dito sa tubig na ito? Pinuntahan nila, mga minamahal. Sinisid nila, hinanap nila yung bato, mga minamahal. Subalit wala silang nakitang bato, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Inaasahan sa atin ng mahal na Panginoon. Magpatuloy tayo hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Sapagkat malapit nang dumating ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, na lalo tayong magsigasig, lalo tayong magpakainit, ipagtrabaho yung ating mga kaligtasan ng may takot at panginginig. Amen? Huwag bibigay, huwag maghihinawa, huwag mapapagod, huwag tatalikod, mga minamahal. Aklat ng Hebreo, mga minamahal, ating pong basahin. Hebreo 10:38. Ating po mga beloved instrumentalist, tayo po magsipaghanda. Amen, praise the Lord. Dito sa mga sulat sa mga Hebreo, ang kabanata po ay 10 at ang talata po ay 38. Ito po sinasabi, ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya at kung siya ay umurong, ay hindi kalulugdan ng aking kaluluwa. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, ang magtiis hanggang wakas siyang maliligtas, mga minamahal. Amen? Huwag tayong uurong, mga minamahal. Amen? Lagi tayong manampalataya, magtiwala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kung tayo umurong, sinasabi ng banal na kasulatan,
hindi malulugod ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Huwag nating afterin, mga minamahal. Amen. Huwag nating ituon yung ating mga mata. Amen. Sa mga bagay, sa sanlibutan, mga minamahal. Mas grabe pa nga yung pag-aari natin na inihanda sa atin ng mahal na Panginoon sa langit, mga minamahal. Mga lansangan, amen, lalakaran natin ginto, mga minamahal. Yung bahay natin, mansyon, amen, hindi na tayo magtatrabaho. Lahat ng pagkain, sabi ng banal na kasulatan, yung ating minamahal na kapatid, sabi niya, mga minamahal, dinala siya ng anghel sa langit. Pinaupo siya doon sa napakahabang lamesa. Hindi niya makitang dulo ng lamesa, mga minamahal. Pinaupo siya doon ng isang anghel. Sabi ng anghel, maupo po kayo. Amen? Sapagkat tayo prinsipe-prinsesa sa harapan ng mahal na Panginoon. Pinaupo, kumain po, sabi ng anghel. Nakita ng ating kapatid, walang pagkain sa harapan. Amen? Medyo, sabi niya, paano ko kakain? Wala nang pagkain. Sabi ng anghel, isipin po ninyo kung ano yung gusto nyong kainin. Lilitaw sa harapan. Inisip niya, fried chicken. Lumitaw sa harapan. Mga minamahal. Amen. Kung ano pala ang nais natin kainin, mga minamahal, bigla na lang lilitaw. Hindi na natin kailangan pang magtrabaho, mga minamahal. Amen. Hindi na natin pa kailangan pa, mga minamahal, amen, pumunta sa trabaho upang kumita ng salapi, upang kumain ng masasarap na pagkain. Doon sa langit, isipin pa lamang ng mga tunay na anak ng Diyos kung anong gustong kainin, makakain natin, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Diyos. Purihin ang ating pinakamamalapeng Diyos. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ating po beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na sa habaw ito, napakabuti ng ating dakilang Diyos, minamahal. Na tayo patuloy, minamahal, na talagang binigyan ng importansya ng ating dakilang Diyos. Na kung saan, minamahal, dati-dati, minamahal, ang ating buhay natin ay wala tayong silbi sa lipunan ito, minamahal. Grabe ang ating mga karamdaman, grabe ang ating mga buhay, minamahal, na walang direksyon, minamahal. Ngunit isang araw, tayo tinawag ng dakilang Diyos. Tanging ang ating pinakamamahal na Panginoon lamang, minamahal, ang nagbigay ng pansin sa ating minamahal. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ating awitan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama. Kailanmig naman damdamin nila, kay tagal. Hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat, nakilala kita.
Hallelujah. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama. Kaya liwanag damdamin nila, kay tagal hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal na natunay sa akin. O Jesus, Ikaw lang ang nagbigay ng pagsinali, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nakalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O salamat, nakilala kita. O Jesus, Ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Hallelujah. Ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat, nakilala kita. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ganyan tayo kapalad, minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Ang tanging Diyos ang nagbigay pansin sa atin, minamahal. Hallelujah. Bagamat tayo hindi kilala sa lipunang ito, minamahal ang Diyos. Hallelujah. Ang ating pinakamamahal na Panginoon ang siyang nagbigay pansin. Dati nga, minamahal, walang-wala tayo, minamahal. Ngunit ang Diyos ang humango sa atin. Hallelujah. Tayo naging kilala, hallelujah, sa ating lipunan, minamahal, dahil sa kabutihan ng Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Walang na magmamahal na kagaya ng pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin. Hallelujah. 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 Kaya sa ating mga minamahal na baguhan, hallelujah. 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 Tanggapin po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Napakahalaga, hallelujah, na tanggapin ang ating dakilang Diyos bilang Hari at Diyos ng ating buhay, minamahal. Baliwala ang buhay kung wala ang Diyos, hallelujah, sa ating mga buhay, minamahal, hallelujah. May 4 na reglamento ng kaligtasan, hallelujah. Una, ang pananampalataya. Ikaw ay dapat naniniwala na may Diyos, hallelujah, at nag-iisang Diyos. At siya ang tagapagbigay ganti sa anumang dalangin na meron ka, hallelujah. At ito ang pananampalataya, kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita. Ngunit iyong sinasampalataya, hallelujah. At ang pangalawa, dapat meron kang pagsisi. Hallelujah. Dapat na pagsisihan lahat ng mga pagkakasala simula ng pagkabata hanggang sa mga oras na ito. Tunay, sabi ng Banal na Kasulatan, walang matuwid, wala kahit isa. Lahat ng tao ay nagkasala. Lahat ng tao ay hindi nakaabot sa kalwalhatian ng Diyos. Hallelujah. Kaya dapat kinakailangan magsisi. Ang pangatlo ay ang bautismo sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa kapagpapatawad ng ating mga kasalanan. Kailangan tayo mabautismohan, minamahal. Hallelujah. Upang mapatawad lahat ang ating mga kasalanan, minamahal.
at tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. At ang pang-apat po, minamahal, hallelujah, ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang gaganap na lamang ito, minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Ito yung minamahal kung nakikita natin sa pag-awitan, beloved choir. Ito yung mga nanginginig sa grabing presensya ng ating dakilang Diyos, yung mga umiiyak ng grabe, hallelujah. Nag-i-speak in tongues, minamahal. Ito ang bautismo sa Espiritu Santo, hallelujah. Kaya minamahal, hallelujah, sa ating mga minamahal na baguhan, maging sa ating mga beloved viewers, hallelujah. Itaas po natin ating dalawang kamay, hallelujah. Tanggapin po natin ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, bilang Diyos at Hari ng ating buhay, hallelujah. Ipikit ang ating mga mata na mahal, hallelujah. Sumunod po sa dalangin na aking sasambitin, hallelujah. Mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan. Ako po'y humihingi ng tawad sa lahat ng aking kasalanan. Simula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan mo, mahal na Panginoong Jesus, na aking tinanggap. Amen. And praise the Lord, hallelujah. Kami na po manalangin sa inyo, mahal, hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, sa inyo po makapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus, hallelujah. So, unang dalang, beloved evangelist, Pastor Valdez Estrada Almeida, hallelujah. Mahal na Panginoon, aming samot dalangin, hallelujah. Amin mga mahal na kapatid na ngayon sa iyo tumanggap, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoon, kahabagan mo sila, mahal na Panginoon, isulat mo ang kalang pangalan dyan sa aklat ng buhay, sa kalangitan, mahal na Panginoon, hallelujah. Bigyan mo ito, nawa ito'y simula ng kanilang paglilingkod, hallelujah, hanggang sa muling pagbabalik, mahal na Panginoon, tulungan mo sila, maging kanilang mamahal sa buhay, patuloy silang pagpalain hanggang sa muling pagbabalik, O Diyos. Ito ang aming samot dalangin, so unang dalangin, beloved evangelist, Pastor Valdez Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo na mahal, maging sa ating mga pangailangan, hallelujah, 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 tayo dumalangin sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Ano man yung ating panalangin na mahal, pag sumamo natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, lagi natin tatandaan, ang ating Diyos ay Diyos na buhay. Amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus, hallelujah. So, unang dalang, beloved evangelist, Pastor Valdez Estrada Almeida, hallelujah. Kami po'y humihingi, dumudulog sa entro ng biyaya, mahal na Panginoon, humingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon, sa mga kami nasumpungan, sa mga kinaan, sa mga naisip na banggit na gawa na hindi mo kinalugdan, O Diyos, patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon. Hugasan niyo po kami na yung banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon, hallelujah. At ang mahal na Panginoon, hallelujah, patuloy kang kahabagan, mahal na Panginoon, hallelujah. Lahat anumang kahilingan namin na mahal na kapatid, hallelujah, maging sa amin, sa beloved children, hallelujah, anuman ang kanyang mga kahilingan, mahal na Panginoon, patubayin sila upang mapanggawakan, mahal na Panginoon, malawak panggawain sa loob at labas ng bansa, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoon, ganoon din sa aming minamahal na kapatiran, hallelujah. At maging lalo na po mahal na Panginoon, ang aming beloved ordained preacher, maging mga ating mga minamahal na mga beloved elders, hallelujah. Mahal na Panginoon, sa dako ng Palawan, O Diyos, panghawakan po sila, patubayin po sila, pangunahan mo sila, O Diyos, hallelujah. At ganoon din sa mga minamahal na kapatid dito, mahal na Panginoon, gabayan, patubayin ng bawat isa ng mga nasa balig pa ng karamdaman, O Diyos, hallelujah. Iyong ibangon sila, mahal na Panginoon, mga problema, mga nasa pagsubok, O Diyos, panghawakan sila, hallelujah. Bigyan ng kainitan ng bawat isa, hallelujah, katatagan sa paglilingkod, hallelujah, na yung masumpungan hanggang sa muling pagbabalik, mahal na Panginoon. Pagpalain mo sila sa negosyo, lahat ng kalmahanap buhay, pagpalain mo, maging kalamahal sa buhay, iligtas, mahal na Panginoon, upang sila'y maratnan mo sa iyong muling pagbabalik. Ito ang aming samot dalangin, so walang dalangin, beloved evangelist, Pastor Valdez Estrada, in Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Tayo po tumayo, minamahal, hallelujah. At bilang point of contact na mahal, yung ating mga, hallelujah, yung ating mga karamdaman, ipatong po natin ang ating kanang kamay sa ating mga ulo at yung kaliwang kamay kung nasa yung karamdaman, mahal, hallelujah. Ating pong saway niyan, hallelujah. Yan ay talagang sabi ng banal na kasulatan, tayo po yung mga anak ng Diyos, tayo binigyan ng kapangyarihan ng Diyos upang saway ng lahat ng gawa ng kaaway. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Sa iyong salita, aming pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na mahal na Panginoon, hanggat maramdaman namin yung presensya, mahal na Panginoon, sawayin ang lahat ng mga uri, hallelujah, ng lahat ng gawa ng kaaway, hallelujah. Kaya sa undalang, beloved evangelist, Pastor Valdez Estrada Almeida, aming sinasaway lahat
lahat ng uri ng gawa ng kaaway, demonyong karamdaman, leukemia, TB, diabetes, ketong cancer, hallelujah, COVID-19, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah. Cast out, cast out, cast out, be healed in the mighty name of Jesus, hallelujah. Lahat ng uri ng gawa ng kaaway, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tayo po tumayo, minamahal. Hallelujah. Bilang hiyaw ng pagtatagumpay. Hallelujah. Muli, tatalon po tayo 3 beses. Hallelujah. Bilang sigaw ng pagtatagumpay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Jump 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tayo po idadako na po manmahal sa mga mahalaga pong announcement at ating po binibigyan pong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Marlon de Vera. Amen, praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Ang pinapataas sa puri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa kanyang mga Panginoon sa salita sa kanyang salita at pong napag-aaralan sa hapong ito at patuloy tayong ginagabayan ng mahal na Panginoon sa magitan kanyang salita. Amen. At patuloy natin pinabubud ang karapat-dapat ng paggalang at parangal sa mga taong ginamit mo para sa ating kaligtasan, ating pong beloved evangelist, Pastor Willie Sad Almeda, and Assistant Pastor Dina C. Almeda. Pagbati ng magandang hapon sa beloved children, sa ating beloved pastor workers sa dako ng San Carlos Outreach dito po, at sa ating beloved elders sa inyo po mahal, datihan man, at sa ating mga Facebook and YouTube viewers, mapalang hapon at welcome na welcome kayo dito sa gawain ng Jesus May Crusade. At mga minamahal, bago tayo dumako sa ating pong regular announcement, mga minamahal, ay tayo po muna sa oras na ito, mga minamahal, ay kukuha muli ng ating pong special offering po, mga minamahal. Amen. Gaya nga nang in-explain sa ating mga minamahal nung linggo, ay itong koleksyon na ito na sinimulan natin last week lamang din ng Wednesday, ibig sabihin pang isang linggo na po ngayon, ay ito po mga minamahal ay ginagamit po mga minamahal sa expenses po mga minamahal doon po sa Kulyon, Palawan, dahil itong darating mismo na Sabado at Linggo mga minamahal, itong 24 and 25 mga minamahal ay church anniversary doon, pang 8 taon mga minamahal, at the same time revival crusade, talagang naghahayo po, nag-soundings yung ating mga kapatiran doon, amen, at talagang kinakailan siyempre mga minamahal ng gasolina mga minamahal, amen, ng pang-breaking mga minamahal, ng pang-bayad doon sa mga gamitin sa tarpaulin mga minamahal na ipapaskill, sa ano pang mga pwedeng paggastos sa mga minamahal. At itong ating nilikong mga minamahal, doon po yan napupunta mga minamahal sa magagastusin po mga minamahal dyan po sa ating pong nalalapit na Kulyon, Palawan anniversary mga minamahal, and at the same time revival crusade po mga minamahal. Amen. At hindi man tayo makarating doon mga minamahal, subalit yung patuloy nating pagkakaloob nitong special offering mga minamahal ay pagpapakita ng ating pong pakikiisa at pagsuporta mga minamahal. Wala man yung ating presensya doon, amen, pero yung ating ipinagkakaloob na kakarating doon mga minamahal, mga kaluluwa mga minamahal na talagang makapakinig ng ibang kaligtasan, mabahaginan sila mga minamahal sa mga liblib na lugar mga minamahal. Malhaman nila na dito sa gawain ng Jesus May Crusade ay buhay, mapagmalasakit, at mapagmahal ang ating Diyos. At the same time mga minamahal, siyempre yung ating mga kapatiran dito sa Jesus May Crusade mga minamahal. Amen. Kaya mga minamahal, ating pong muling dagdagan itong mga minamahal, amen, ating pong ipagkakalob na special offering. Huwag po tayong maghinawa minamahal sapagkat ang Diyos na siyang nakaalam lahat ng bagay na ating kailangan mga minamahal. Once na makita ng Panginoon yung ating mga puso na handang magkaloob mga minamahal at may pagtitiwala sa Panginoon, siya po mababalik yan ng million times, trillion times higit pa sa ating mga pangailangan mga minamahal. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Sa oras na mga minamahal, ating pong ihanda mga minamahal, ating pong ipagkaloob, ating pong special offering. Narito po ating pong beloved elder, Brother Romy Benitez, upang ipanalangin po mga minamahal, ito pong ating ipagkaloob special offering. Amen.
At mga minamahal, ulitin lamang po namin yung abang lingkod mga minamahal na yung 2,354 mga minamahal ay naipadala na po na yung mga minamahal sa Palawan mga minamahal nung May 14 yan na ating nalikom. Nung May 16 mga minamahal, nung Friday, nakalikom po tayong 1,202 mga minamahal. At meron po tayong kapatiran from Jordan mga minamahal na nag-pledge po ng 1,000 po mga minamahal. Amen? Kaya nung linggo, gaya na na-announce sa ating mga minamahal, bago tayo lumiko mga minamahal, ay nasa 2,202 mga minamahal. Except pa po mga minamahal, may dagdag po dito mamaya yung nung nalikom natin linggo at ngayon po mga minamahal na Wednesday po mga minamahal. Amen? Kaya salamat sa ating pinakamahal Panginoon sa patuloy po ninyong pagsuporta mga minamahal at pagkakaloob. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Huwag po natin kalimutan ang balagawain ng Malapaynon itong darating na Friday, ang overnight prayer. Mag-start po na alas 9 ng gabi at matapos na po alas 6 ng umaga na po ng Sabado. Ang general service mga minamahal every Sunday, nag-start na alas 9 ng umaga at matapos na po ng alas 3 ng hapon. Subalit ito pala mga minamahal, itong darating na linggo ay siyang Holy Supper na rin po natin mga minamahal. Amen? Kaya nag-extend po tayo ng another 1 hour mga minamahal. So sa halip na tayo mag-end ng alas 3 ng hapon, mag-end po ng alas 4 ng hapon mga minamahal. Amen. At mga minamahal, ang midweek service every Wednesday, tulad kanina nag-start po na 1 ng hapon at matapos na po ng 5:30 ng hapon po mga minamahal. Amen. Patuloy natin daluhan ang 3 beses na gawin mga sa isang linggo upang lubos tayong palusugin mga spiritually mga minamahal. At gayon din mga minamahal, huwag niyong kalimutan idaan, ihulog yung 5 piso sa pupusa. Any amount mga minamahal na nais yung pong ipagkalob doon. Sa maliit na box po muna, ihulog niyo sa ating beloved star information sa inyong pag-uwi mo minamahal, idaan niyo po yan. Dahil yan pong naliliko mga minamahal ay ginagamit. Amen. Pero palakpakan natin ang ating malapay noon. Yan po mga nalilikom dyan sa maliit na box na ilulog po natin mga minamahal, ginagamit sa pag-suporta po mga minamahal, pag-i-ere sa gawin malapay through TV program po mga minamahal. Amen. Kaya idan nyo po yung 5 piso, 10 piso, any amount na nais nyo pong ihulog dyan sa maliit na box po mga minamahal. Amen. At mga minamahal, huwag po natin kalimutan ang maglaan din ng time sa paghahayo at pag-follow up upang yung ating mga sa buhay ay makasama rin sa paglingkod sa malapay noon. Amen. Kung paano tayong talaga mga minamahal na nagsikap mga minamahal dyan sa ating pagdaro sa gawin malapay. Lahat ng ating napakinggan dito, paglabas natin, ibahagi natin, maghayo tayo mga minamahal at yung ating mga kapatid na bihira ng makasama sa paglingkod sa malapay noon, ipaalala natin sa kanila ang kabutihan malapay noon, i-follow up po natin sila mga minamahal. Amen. At mga minamahal, sa mga nais magpa-lay hands, lumapit lamang po kayo rito mga minamahal. Subalit huwag niyo kalimutan, manalangin na po sa inyong kinupuan bago kayo pumunta upang narepatuloy ang kahabagan ng ating pinakamamalapay noon. Kung gusto po ninyong magpa-counsel mga minamahal, may mga katanungan kayo mga minamahal, spiritually gusto nyo malinawan sa ating mga beloved sisters, lumapit lamang po kayo dyan sa likuran po nila sa ating beloved sister information. Nariyan po ating pong beloved Ate Pine, beloved daughter na ating pong beloved ordained preacher po mga minamahal. Handa po nila kayong paglingkuran mga minamahal. Amen. At kung medyo may kabigatan mga minamahal sa ating mga beloved brothers, ihintay na lamang po natin sa pagbalik na ating pong beloved ordained preacher after ng Kulyon anniversary po mga minamahal. Amen. At mga minamahal, ulitin po natin mga minamahal itong darating na linggo mga minamahal ang ating pong Holy Supper po mga minamahal. Amen. Mag-start po alas 9 ng gabi at alas 9 ng umaga mag-start po at matapos po alas 4 ng hapon po mga minamahal. Amen. At open po mga minamahal ang pastoral house po mga minamahal sa mga nais mag-stay in at mag-alin ng kanilang pag-ayuno po mga minamahal. Palapakan natin ang ating malapay noon kung wala na po. Amen, te. Amen. Tayo po tumayong lahat mga minamahal. Tayo po'y darako na po sa ating pong closing prayer mga minamahal. Tayo po'y magpasalamat sa mga Panginoon sa matagumpay at pinagpalang balagawain sa araw na ito. Narito pong muli at pong beloved elder, Brother Romy Benitez, upang tayo po ay pangunahan sa ating pong pangwakas na panalangin. Amen.